sa daan. Ang mga naglalakbay ng malayuan, may kasabay sa patagalan. Para sa inyo, Petron XCS, our excellent cleaning system na nagbibigay ng better engine protection, improved combustion, and more mileage. Kaya bawat patak, maaasahan sa paglalakbay ng Pilipino. Petron XCS, kasabay sa lakbay. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Magkakalapit man o magkakalayo, Dama ng buong mundo. Ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's #1 rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Gikan sa Radio Philippines Network. DXKD Broadcast Center, Juliana Building, Gonzales Corner, Lopez Haina Streets, Biasong, Dipolog City. Kini ang RPN DXKD Dipolog 1053 kHz sa atong AM radio band. Ang pinakauna nga radyong original. RPN DXKD Radio Ronda. Kusog Dipolo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah.
من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي Ang Tingog sa Islam. Usa ka programa sa radio RPN DXKD Dipolog 1053 kHz sa AM band nga atong mapaminaw sa dakbayan sa Dipolog ug dapitan sa Zamboanga del Norte ug pipila ka mga lugar gawas sa atong probinsya. Ang Tingog sa Islam. Magahatag kaninyo og insaktong nga mensahe sa Islam ug pagtin-aw sa sayop nga mga pananaw. Ang Tingog sa Islam. Kauban ang atong mga igsuon Rashid Nantiza, Abdul Kareem bin Ramon ug Daud Turmis. Ang Tingog sa Islam. Huwag pansinin ang kuro-kuro, hayaan na ako'y magsalaysay ng totoo. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe't aral ng Islam. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alhamdulillahi rabbil alamin. Mga higala, maayong buntag na pod naanapod ta sa ato ang programa karong adlaw, ang Tingog sa Islam di ari sa RPN Dipolog City, RPN DXKD 1053 kHz di ari sa Dakbayan sa Dipolog. So alhamdulillah mga kapatid, naanapod tay bag-o nga topiko karon, ang unsa ang tinuod nga kalipay niyang atong kinabuhi. So alhamdulillah mga higala, mga kapatid, sa nakaraang linggo daghan na pud tag mga napaminaw nga mga nindot nga topiko ug daghan tang mga nakuha nga kaayuhan, aral tungod sa pag-istorya sa Islam. So saan natin makukuha ang tinuod na kalipay di ari sa atong kinabuhi? So alhamdulillah mga higala, mga igsoon, ang kinabuhi dari sa kalibutan atong hunahunahon nga temporary lamang ni. Og tanan nga atong makita nga kalipay di ari sa kalibutan, tanan ni pwede na to maingon nga temporary pod, og ingon pa sa uban nga fake. Usara ba karon ang fake news mga higala? So alhamdulillah mga kapatid, ang tinuod nga kalipay sa ato ang pag-aral sa Islam, sa mga tudlo sa atong mga ustad, mga alim, ingon sila malipay na jud ta og tinuod original nga kalipay og katong higayon nga madayon na ta og pasulod sa tabang sa rahma if yung kaluoy ng Allah, makasulod na ta didto sa ginatawag nga iyang paraiso. Didto jud ang tinuod nga kalipay. Nganuman kay didto wala na tay mga problema, wala na sakit, wala na tay mga hunahon pa nga lain ka ng mga future sa uban. Mao na jud ang atong future. Sa tinuod lang mga higala, kung atong makita og mabasa sa Quran ang mga gina-prepare sa atong Allah na reward o naghulat sa ato dito sa pikas kalibutan, makahatag jud og kalipay. Og insyaallah sa tabang ng Allah, o kita mahimo ta nga mga tao didto nga magpuyo dito sa iya ang paraiso. So sa atong ang pagrelihiyon karon mintras buhi pa ta, mangitat jud ta og tinuod jud nga pulong nga gikan sa iya kay didto malaptagan, makita nato kung ansa iyang gusto para sa auto aron makaiyatang pasudlon sa iyang paraiso. So mga higala, mga kaidsuunan, kasagaran nga ato ang mga kaila, atong mga relatives, ato ang mga parintes, og atong mangutana ta sa ilaon sa ilang tinuod nga kalipay, makaingon sila nga, kuya, og na ako'y bag-o nga cellphone, latest nga cellphone, malipay jud kay ko ana, o dikha
Ngayon sila nga una ako'y bago nga sakyanan. Kana bitaw Ferrari ba na or unsa ba Lamborghini nga latest nga model. Kana ang gwapo jud, malipay jud ang tawa na. Kanang makapalit sila og bag-o nga yuta nga hawan kayo. Makapatindog sila og ilang mga mansyon nga balay katong mga nindot, 3 story, 4 story pagyud, na rooftop. Dito sa rooftop na sila yung mga gadgets katong video okehan kaha na dito sila mag-istorya, magpulong-pulong. Ang ilang ref daghan kaayo og karga nga pagkaon, malipay jud ang mga tawa na. Di ba katong mga igsoon nato di ana mga binatag dalaga na sila'y bago nga boyfriend tapos tagferula na sila'y bago nga friends, malipay jud na sila anak, lalo na yung mga tao nga broken hearted, di ba? Og na sila'y bago nga kuan nga kauban kay malipay sila. Pero sa tinuod lang higala kung atong hunahunahon, ang kalipay didto is napaka temporary, meaning mahatagan kanya og kalipay og pila ka oras, pila ka semana, pila ka bulan, dayon ang imo ang nakit-an nga nalipay ka mawala na pud. Nganong inana man di ay ang kinabuhi. Ang atong kalipay di ari sa kalibutan temporary ra gyud. Tan-awa ang mga kulay na kumukupas fake, no? Fake. Ang bagong balay nga bagong pintura mamaya madaot. Bagong sasakyan, napakagandang makina, latest kayo ang model, unya madaot pud. Pero katong tao nga nakakuha ato magkadugay, dili na siya ganahan. So kumbaga dili na siya malipay. So ang kalipay gyud mga higala di ari sa kalibutan temporary. Baga sa isang kuan lang is panandali ang aliw lamang. Paano natin ito maisapuso na ang kalipay nga ay doon sa laing kalibutan. So hinay-hinayan nato ang kinsa ang taghatag og kalipay, tinuod nga kalipay. So paano natin malalaman kung ang ato ang Ginoo lahi doon sa tinuoan sa uban? Ang atong Ginoo siya ang taghatag og kalipay, siya ang tighatag og solusyon sa atong mga problema, siya ang tighatag og testing sa atoa. Mura bitaw siya og teacher ba sa eskwelahan nga karon. Nauso naman karon ang module, di ba? Pag kuha nimo sa module sa imong anak, then ihatag nimo sa iya, dalawa yung mararamdaman ng anak natin. Is either excited siya, ay naanay bago nga module. Pero taod-taod mo yun siya nga, kapoy naman pod ni mama, kapoy naman pod ni papa, di ba? Ang kalipay niya na excited nga gamay dayon mamaya malulungkot siya kay kabalo na siya sa sakripisyo. So inana jud ta magkuan ang mga teacher, malipay sila nga na sila estudyante. Dayon malipay sila, maghatag sila og test paper nga naa sila mga gihimo nga test questions. Dayon pagkahuman nga ma-answeran sa ilang mga estudyante ang kanilang lesson, malipay dayon ang teacher kay nahuman na. Dayon maghatag na pud siya og grade. Ang kalipay sa teacher is kato ang nasa mga gihatag nga knowledge, nga aral sa iyang mga estudyante. Nalipay siya ana og mo palit ang kanyang kalungkutan time nga iyan ang i-evaluate ang iyang estudyante sa kanyang test. Kasi nga naman malipay siya sa mga estudyante niya nga nakatuon og daghan siyang nakuha nga score sa kanilang ginatawag nga test examination. Og dili pud siya malipay sa mga tao nga ubos yung kanyang nakuhang score, meaning dili kay siya kasabot siguro o unsa man dili kay siya nag-aral sa gihatag sa teacher niya nga exam. So nalungkot ang teacher. Ang kagandahan pud sa mga sa mga estudyante nga sige kaayo taas ang ilang mga score o taas ang ilang grado sa eskwelahan, pagkahuman og graduation, lipay kay na sila. Nalipay na sila nga naman sa pagkahuman sa pila ka tuig nga ilang gisakripisyuhan sa kanilang pag-eskwela og nadayon na ang ilang graduation, lipay kay na sila, has kapod ang ilang mga ginikanan. Di ba malipay tang mga ginikanan og atong mga estudyante nag-graduate na sila nga naman
kay dito na nila matagamtam ang kalipay pagkahuman sa mga pila ka tuig nga ilang ginapuyatan ba sa pagsikripisyo para makakuha og taas nga grado, expecting na yung isang estudyante pag nakagraduate na siya, syempre mangita na siya og maayo nga kurso na pod. So, kurso nga giganahan pod sa iyang mga ginikanan. Tumagkurso na pod siya, mo sulod na pod siya sa mga university nga kilala sa ato ang nasod. Dayon, mao na pod, maulit na pod siya, maulit. Maguol siya kay magsugod na pod siya, pero malipay siya pagkahuman og isa ka tuig, malipay siya. Nganuman kay mosunod na pod sa second level, mag second year college na pod siya. O dayon og naay mga kuan, sakripisyo na pod, sakripisyo. Pagkahuman nga mag-graduate ang isang anak sa iyang kurso, di ba lipay kay ang mga ginikanan, lipay pod ang estudyante kay nganuman. Tapos nahuman naman siyang mag-eskwela. Dahil musulod na siya sa trabaho. So, kung papaano niya pinagsakripisyohan yung kanyang taas nga grado, nag-expect pod siya nga paspas pod siya makuha sa pagiging empleyado o pagsulod sa isa ka opisina. Kay nganuman, taas iyang grado nga iyang ginasakripisyohan. So, malipay siya ana. Dahil time nga makasulod siya sa iyang trabaho, ay walay ginikanan pod nga kuan maluyaw di kayo malungkot kay naanay trabaho yang anak, malipay jud na siya. Taod-taod ang kalipay mawala. Nganuman is either yung estudyante na yun, siyempre wala namang bago sa pagtrabaho nga manager dayon siya, di ba? Magsugod na siya sa pinakaubos nga level. So ingon siya nga, inana man di ay ang akong ginasakripisyohan nga namang level 1 man ko dapat di ba? Ang inana nga to ma-feel, mabati sa pagiging pagtatrabaho. O siyempre, kung maghatag na og sweldo, di ba malipay ta kay mauna na pud ang kuan, ang atong tumong nga para makasweldo ta, magtrabaho ta, di ba malipay ta. Malungkot na naman tayo nganuman. Kay siyempre maggasto na pud ta. Maggasto na pud ta sa pagkaon, sa mga sanina sa atong mga ginapangga, mga anak, ipalit na to og mga sudan. So, hinay-hinay ang atong kwarta mabawasan. Habang nababawasan yung kwarta na gi-audit nimo, paliit ng paliit, siyempre, makuha na pud ka, malulungkot ka na naman. So, isipin mo, papaano ko ito dadagdagan? Siyempre, trabaho ulit. Magtatrabaho tayo, habang magsisildo, madadagdagan, malipay ka. So, kung isipin natin mga higala, mga kaidsunan, patuyok-tuyok lang ang feelings bilang tao. May time na masaya tayo, may time na malulungkot, may time na malipay ta kay naay nahitabo nga ganahan kay ta o di ka nakabot na to atong panghandoy, malipay kay ta. Pero pagkahuman atong kalipay, naanapod nay kuan ka sadness, meron ka na namang mararamdamang kasakit, di ba? Kaguol. So, inana na kaha ang kinabuhi sa tao. Inana jud mga higala kaidsunan. Inani ang atong kinabuhi diari sa dunya, diari sa kalibutan. Kay hinay-hinay og dili nato tinuod nga makitaan ang maila ang tinuod nga nagbagna kanato nga mao ang tighatag og kalipay. Lisod jud ta bilang isang tao nga maging malipay diari sa kalibutan. Pero sa bilang isang tao na experience sa ato ang pangkinabuhi sa among part, siguro ang isang tao na lipay jud kaayo katong tao nga kuan nga nakontento siya sa iyang kinabuhi. Nakontento siya sa iyang kinabuhi. Unsay moabot sa iya, lipay na kay siya ana. Sa ang point nato dito mga kaidsunan, ang atong kalipay wala di ay sa kuan sa tamok. Daghan man na kailan nato nga naay daghang kayamanan, daghang tamok sa kalibutan, nganong nagproblema man na sila, di ba? Og daghan pud tay mga kaila nga gabos katong mga pobre nga usahay gani ang ilang puy-anan didto sa silong lang sa tulay, pero makit-an nimo bisag noodles lang ang ilang sudan, lipay na kayo sa ana, lipay na kayo sila. So ang kuan dito mga higala mga kaidsunan, katong ato ang pagkakontento sa ato ang
pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. No, Ustad, akong ihatag ang mikropono sa inyo, inshallah. Mashallah, mashallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassallallahu wasallam wa baraka ala abdihi wa rasul nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, sa ngalan sa Allah ang labing manggiluluyon ug labing manggihatagon. Ang tanan nga pagdaig ug pagpasalamat ngadto lamang kaniya, ang Ginoo nga nagmugna ning kalibutan. Hinaot ang iyang grasya kalinaw manaa sa iya ang kinalasan nga propeta nga si Propeta Muhammad, laki pang iyang pamilya, mga kauban, ug sa tanan nga mga tao nga nasa tulid nga dalan hangtod sa adlaw sa paghukom. Higalag kay igsuonan nang ato ang gisgutan karong adlaw, mao ang unsa ang tinuod nga kalipay. Unsa ang tinuod nga kalipay. So ang ato ang brother nga si Brother Abdul Kareem, iya atang gihatagan og introduction bahin sa kalipay nga kada usa ka nato nangandoy jud og kalipay, di ba? Dato, pobre, tigulang, bata, tanang tao nangita og kalipay. Ang pangutana, asa ang kalipay? Tanang tao na ay mga problema, na ay mga suliran sa ilang kinabuhi, na ay mga kaguol. Unya, ang buhaton nila aron mawala ning ilang kaguol, mangita sila og kalipay. Karon asa makita ang kalipay? Maunang kada usa mangita sa iyang kalipay. Nay ubang tao nga ang kalipay niya maglaag-laag. Nay ubang tao nga ang kalipay niya magkanta-kanta. Nay ubang tao excuse me. Nay ubang tao nga ang kalipay niya mga pagkaon, magluto-luto. Nay ubang tao ang kalipay niya magnegosyo. Nay ubang tao nga ang kalipay niya makahuman og eskwela. Nay ubang tao ang kalipay niya makatrabaho sa sakto nga kumpanya. So kada usa kanato na ay gipangita nga kalipay mga higala kay suunan. Apan kini nga kalipay nga ila ang gusto makabot, mao ba ni siya ang tinuod nga kalipay nga kung iya ning makabot malipay na siya hangtod sa hangtod nga wala nay kasakit pa pagkahuman niini? Di ba? Kaning kalipay nga gusto sa usa ka tawo, mao ba ni siya ang tinuod nga kalipay nga kung iya ning makabot wala nay kaguol pagkahuman niini? Example, pananglitan ang kalipay sa usa ka tawo, gusto niya nga makatrabaho sa usa ka kumpanya, mo nay kalipay niya, malipay siya diadto. So kung makatrabaho na siya sa usa ka kumpanya ug dako siya og sweldo, so nakabot niya ang kalipay niya, so nalipay na siya. Kana bang kalipay niya wala na nay katapusan o nagyapoy kaguol? So kung napay kaguol ng kalipay nga iyang nakabot, mga higala kay suonan dili na tinuod nga kalipay. Dili tinuod nga kalipay. Nay uban ang kalipay niya magsugal. Ngano sige ang magsugal? Kay syempre mo niya akong kalipay. So mo to'y kalipay niya ang pagsugal. Nay uban ang kalipay niya ang pag-inom. Ngano sige kag inom? Diri ko malipay, mo na sige kog inom, di ba? Ngano sige kag pangmalay di ana, pangitagbay. Mo niya akong kalipay. Lain-lain siya og tabi-tabi lang, lain-lain siya og bayi, example lang, lain-lain siya laki, example lang. So kada usa ka nato na ay kanya-kanya nga kalipay. Karon ang pangutana kanang kalipay nga gusto sa usa ka tawo, mao ba na siya ang tinud nga kalipay kung iya na makabot? Malipay na siya hangtod sa hangtod? Higalag kay igsuonan, para sa inyo ang alang sa inyong kahibalo, ang kalipay, ang tinuod nga kalipay nga maoy wala nay musunod pa nga kaguol, mao ang pagsimba lang gayud sa usa ka Ginoo. Mao na siya ang kalipay nga naa sa Islam, nasa usa ka Muslim. Unsay giingon sa Allah sa Quran atong mabasa sa Suratun Nahl. Nana siya sa kapitulo 16 bersikulo 97. Ang Allah nag-ingon sa Quran bahin sa kalipay mga higalang kay suunan, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sa hubad niini mga higalang kay suunan, ang Allah, ang ato ang Ginoo, nag-ingon sa Quran, kung sa Tagalog pa, sino man ang gumawa ng mabubuting gawa, lalaki man o babae, na siya ay tunay na naniwala sa Allah at sa kanyang sugo na si Propeta Muhammad, ay pagkakalooban namin siya rito sa daigdig ng mabuti at mapayapang pamumuhay kahit siya ay hindi mayaman. Subhanallah, bigyan siya ng tagaan siya kalipay.
at walang pag-aalinlangan na ipagkakaloob namin sa kanya ang gantimpala sa kabilang buhay ng higit pa kaysa kabutihan na kanilang nagawa rito sa daigdig. Mo ni siya ang tinuod nga kalipay mga higala kay suunan nga gisaad sa ato ang Ginoo makagagawom sa tanan. Gisaad niya nga kung kinsa man daw ang magbuhat og kaayuhan, lalaki man o babayi, nga siya nagatuo kang Allah, nagatuo siya sa usa ka Ginoo, kang Allah siya nituo, wala siya laing ginatuan nga Ginoo gawas lang kang Allah. Wala siya nituo kang Hesus nga Ginoo, wala siya nituo sa mga rebulto nga mga Ginoo, wala siya nisimba sa mga unsa pa diana kundili ang iyang gituoan nga Ginoo mao ang Allah, ug naghimo siya og kaayuhan, unsay ganti niya ang Allah nag-ingon, hatagan siya namo og kalipay niining kalibutana, og hapsay nga pamuyo bisan pag siya ang pinakapobre diri sa kalibutan, hatagan siya hapsay nga pamuyo, ug pagkahuman walay pagduda nga amo pud siyang tagaan ug mas labaw nga kalipay didto sa pikas kalibutan. Higala kay suunan, mao nang sa Islam kung pangutanon nimo ang usa ka Muslim, unsa ang inyo ang kalipay? Ang kalipay sa usa ka Muslim ang pagsimba sa Ginoo, ang pagsimba sa Allah, pagsunod sa iyang mga ginasugo, pagtuman sa iyang mga ginasugo ug paglikay sa iyang mga ginadili. Mao na ang kalipay sa usa ka Muslim. Subok ni siya mga higalag kay suunan, nasulayan ni siya sa kada Muslim. Bisan pag kinsang pangutanon nimo Muslim nga pobre, kabus, Muslim nga kwartaan, kung pangutanon nimo siya, asa ang imo ang kalipay? Ang tubag niya, ang kalipay nako naa sa pagsimba kang Allah. Mao na siya ang tinuod nga kalipay nga walay sagol nga kaguol mga higalag kay suunan. Mao nang ang usa ka Muslim bisan pag siya ang pinakapobre nga tawo, bisan pag wala siya trabaho, bisan pag kasara siya makakaon sa usa ka adlaw, apan sige siya og ampo, sige siya simba kang Allah, hatagan siya sa Allah kalipay sa iyang kinabuhi. Di ba sama sa gingon ganina ni Brother Abdul Kareem nga natin makitaan nga mga tao nga mga pobre nga bisan pag nagpuyo sila sa ubos sa tulay nga bisag noodles lang magi lang ilang ginakaon nila, sapagkat tinuod mas malipayon pa sila kaysa mga kwartaan nga naa sa ilang mga masyon. Nganuman kay nagatuo sila nga ang kalipay wala niini sa kalibutan kundi naa sa pikas kalibutan. Mao na siya ang kalipay nga nasa Islam mga higala kay suunan. Kung aduna may mga pangutana bahin sa mong naisgot, pwede mo text sa tuwang cellphone number sa Globe 0915-365-9907 0915-365-9907 sa Smart 0961-55-13944. Atong oras karon alas 10:30 pagkahuman sa pipila ka pahinumdom atong ipadayon ang atoang topiko. Ang tingog sa Islam. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe't aral ng Islam. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nibati ka bang kalipong, kasukaon, tungod sa problema sa imong mga mata? Adtua gayudayon ang mga optometrist sa Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center aron ma-check up ug masuta ang problema sa imong mga mata. Pakikita ni Dr. Wayne Scott ug Dr. Winston Lloyd Angeles Bowes. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center anaa nahimutang sa Bastasa Building, Mabini Street, Dipolog City. Nagatanyag niining musunod: imported branded frames, regular frames, optical accessories, special lenses ug regular lenses, soft contact lens ug soft contact lens solution. Muhatag usab og 30% ngadto sa 40% nga diskwento sa mga selected frames. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center mudawat usab og senior citizen ug people with disability kun PWD discount. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center nagatanyag og special discount sa mga selected optical lenses. Ipa-check up ang imong mga mata, pinaagi nila
sila Dr. Winston A. Bowles ug Dr. Wayne Scott A. Bowles ang mga optometrist ug optician sa Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center matawag sa telepono numero 212-8946. Ma-email usab sa dorianmedc@gmail.com. Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center. Ang tingog sa Islam. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe't aral ng Islam. Higala kay igsuonan sa pagpadayon sa atong programang Tingog sa Islam sa atong gisgutan nga unsa ang tinuod nga kalipay. Ang Islam mga higala kay igsuonan nagatudlo kayod sa mga tawo nga tinuod nga nagtuo sa usa ka Ginoo ug nagsimba kaniya ug nagtuman sa iyang mga ginasugog ug nagalikay sa iyang mga ginadili. Ang Islam nagatudlo gayud og tinuod nga kalipay. Ang kalipay nga higala kay igsuonan kung gusto jud ta nga malipay ta niining kalibutana atong ilailahon kung kinsay Ginoo nga nagmugna kanato. Mao nay tinuod nga kalipay sa pagkatinuod lang. Ang mga tawo nga nakabot nila ang ilang mga kalipay niining kalibutana kung ato silang pangutan-on sa pagkatinuod, dili sila makaingon nga mao ni ang tinuod nga kalipay. Kay naay mga kasakit gihapon. Nagtuo sila nga dito sila malipay pero ang tinuod naay kasakit gihapon. Pero sa Islam, ang usa ka Muslim kung imong pangutanon asa ang kalipay, ang tubag niya ang tinuod nga kalipay naa sa pagsimba sa usa ka Ginoo nga nasa langit. Kana bitong musunod ka sa iya kung unsay isugo sa Ginoo imong tumanon. Sa Islam magud mahigala kay suunan, daghang gipang sugo ang Ginoo sa atoa. Daghang gipang sugo ang Allah sa atoa aron matulid ang atoang kinabuhi. Aron makabot nato ang tinuod nga ikalipay sa atoang mga kasing-kasing. Subok na sa mga Muslim labi na kanang sa Islam manggod mahigala kay suunan gisugo nga mag-ampo kalima sa usa ka adlaw. Di ba Brother Abdul Kareem? Mag-ampo kalima sa usa ka adlaw. Kanang pag-ampo Brother Abdul Kareem kalima sa usa ka adlaw, kung hunahunahon nimong lisura po gayo kada adlaw mag-ampo nya kalima pa jud, wa sila kahibalo nga naa di ana ang kalipay sa usa ka Muslim. Kasagaran inana jud ustad og ang ato ang mga madunggan sa ato ang mga igala, mga kaidsunan, usahay magingon sila, grabe pod 5 times mo mag-prayer, dili ka pul ana. Mao jud. Diba? Pero kung atong hunahunaon, ang pagpa 5 times prayer sa isa ka Muslim, kuan lang to, imo lang siyang gihimo ang imong obligasyon sa imong kaugalingon. Dili pa maingon jud nga ikaw bisag 5 times ka nagsala, relihiyoso na ka, dili. Sa Islam dili na siya relihiyoso kay ang pagiging relihiyoso makikita mo dun sa mga tao nga sobra pa sa 5 sila mag-prayer. Na sila yung mga sunnat, regular sila nagsusunnat, nagbibigay sila ng fasting Lunes o Huwebes. Tapos regular silang umaatin sa mga pagpulong-pulong about sa learnings in Islam. Yun yung mga tao talaga masasabi mo na relihiyoso. Pero kaning 5 times prayer, connection na siya sa Allah og makita nimo ang yang benefits sa imo mismong ikaw nga nagprayer malipay ka o ganahan pud jud ka nga madugangan jud sama sa example ustad no katong inyo tudlo sa Islam nga didto sa Fajr yung madaling araw na prayer. Ang kalipay ni ato na pwede nating makuha is yung sunnah na dalawang rakaah na sunnah bago yung mismong fardo na prayer na Fajr. So ang but pasabot Abdul Kareem, ang usa ka tawo nga kung sige siya og ampo kada adlaw, didto jud niya mabatian ang tinuod nga kalipay. Di ba? Atong masulayan kana bitong magsalada kanang magampo ta sa kadlawon kay mao man na siya ang unang nga pag-ampo sa Islam sa kadlawon. Alas 4:30. Alas 4:30 sa kadlawon, mumata na ang usa ka Muslim aron mag-ampo. So lantawa mga higala kay suunan, ang unang nga buhaton sa usa ka Muslim sa iya ang pagbangon, mag-ampo dayon. Pagkahuman niyag ampo, mabatian niya sa iyang kaugalingon ang sobra nga kalipay. Murag, relax kay ang kinabuhi niya, kanang tibok adlaw, Brother Abdul Kareem, puro na kalipay. Iya ang mabatian, ang kahapsay sa iyang kasing-kasing. Diba, kada usa ka nato na mga problema. Pero kung ikaw, pirmi ka mag-ampo, makabati kag kalipay nga murag wala kay problema. Og ustad nga pamaagi sa kada adlaw sa isa ka Muslim, makaingon man kagud nga ang katudloan sa Islam sa sunnah nga sala
bago Fajr, sabi nila is ang kapalit nito ay itong labaw pa ning kalibutan og ang sulod ning kalibutan na. So kung una-una to mga higala mga kaigsunan, daghang mga tao ang mamata sa buntag. Ang unsa ilang unang hunahunaon kanang sayon sila moadto sa ilaang business. Trabaho po nila. Moadto sa dagat. So unsa ilang himuon, maligo og sayo, mag-prepare og sayo. Para saan? Para sa kanilang negosyo, para sa pangkaugalingong pangangailangan. Mo na siya ang kinabuhi sa usa ka tawo nga dili Muslim. Pero ang kinabuhi sa usa ka Muslim, sa iya pa lang pagmata sa buntag, magampo na dayon siya. Mo nang unan niya buhaton. Kana gani usay Abdul Kareem nga kana bitong alas 4:30 nga to ang pag-ampo di ba sa kadlawon? Unya usahay na usa ka tawo nga syempre gikapoy sa gabi trabaho, pag mata niya nakamata na siya alas 6, so nalapas ng oras. Ang una niya huna-hunaon ang pag-ampo. Mag-ampo sa kay nalapas na ang oras. Di ba? So mo na ang kinabuhi sa usa ka Muslim kada adlaw. Nganong pirmi man na niya buhaton? Kay naa di ana ang iya ang kalipay. Di ba? Tinuod nga kalipay. Nindot kayo na ustad kay og kanang isa ka Muslim, ma-perfect jud niya yung 5 times prayer sa isa ka adlaw. Kalima sa usa ka adlaw. Tinuod na. Oo, malipay jud siya ana. Makahimo siya og maayo nga buhat. Example, nakabasa sa og Quran, pila lang kaaya, pila ka verse lang ang iyang mabasa after yung Fajr na prayer o kahit anong oras sa isa ka adlaw, malipay jud siya ana. Kana pa usa mga higala kay igsuonan. Sa Islam, ang tanan nga mga Muslim gisugo sa Islam nga magbasa og Quran kada adlaw, di ba? Dili pareho sa uban nga pagtuo nga ang ila ang mga pari ug mga pastor lang o ila mga relihiyoso nga mga tawo ang magbasa og Biblia. Pero sa Islam, ginasugo ang tanan nga mga Muslim, bata man o tigulang na may kahibalo wala, nga magbasa og Quran. Kana usa ka Muslim nga magbasa siya og Quran kada adlaw, madugangan na pud ang iyang kalipay. Kay lami kayo sa paminaw mga higala kay igsuonan kung ikaw magbasa og Quran, labi na kung imo pud yung sabton og maayo, sobra ang kalipay nga imong mabatian. Magsimba pa ka, magampo pa kag kalima sa usa ka adlaw, apilan pa nimo og pagbasa og Quran. Additional pa na ustad kanang bitaw makahimo ka og maayo nga ikaw lang ug ang Allah ang nakahibalo. Kana pod siya. Sobra kay kalipay. Mura ba og makahilak jud ka sa imong kalipay. Subhanallah. Sakto na Abdul Kareem kay mga higala kay igsuonan sa Islam, gisugo pod nga ikaw maghimo og kaayuhan nga walay nakakita sa imuah. Mo di ba? Makita nato sa mga Muslim nga kung sila muhatag sila og hinabang sa mga kabus, mga pobre, muhatag sila hinabang, dili na nila ipahibalo pa sa bisag kinsa. Nga naman kay mas the best, pinakamaayo ang buluhaton nga ang Ginoo ray nakakita. So ang mga Muslim ilan nang gihimo mga higala kay igsuonan og gisugo po na siya sa Islam. Gisugo sa Islam nga kung ikaw muhatag kag hinabang sa imong igsuon nga Muslim o bisan pag dili Muslim nga imo ang silingan nga kung muhatag kag hinabang, mas maayo nga walay nakahibalo. Nga naman kay aron ang Allah, ang Ginoo lang ang nakahibalo. Mo na pud ang kalipay sa usa ka Muslim. Kung inigmuhatag na siya og hinabang, mabatian na pud niya ang kalipay. Kay nalipay sa iya ang Allah, malipay pud siya sa iya ang gibuhat. Isa pod nga kalipay sa Islam ustad no, katong ato ang pagbasa og atong pag-observe pod sa ato ang mga higala, mga idsuon. Ang isa ka Muslim nga ila ang gidaog-daog no, gidaog-daog siya sa is either iyang silingan, iyang mga idsuon o gidaog-daog siya sa iyang mga ginikanan. Dayon iyang itindog ang ang pag-prayer sa gabi nga walay nakamata. Dayon pag itindog niya ang iyang pag-prayer, dayon iyang isumbong. Ano yun sa Bisaya pag sumbong? Iyang isumbong sa isumbong niya sa Allah kung ano yung iyang gibati og mangayo siya og kalipay sa iyang mga ginikanan og pasaylo sa mga sala sa mga ni daog-daog sa iya. Pagkahuman niya ato og prayer, dako pud nga percentage ang kalipay iyang mabatian sa iyang kasing-kasing. Masyaallah. Oo. Mawjud Brother Abdul Kareem kay sa Islam manggod mahigala kay igsuonan, ginatudlo sa tanan nga mga Muslim nga kada adlaw ka mangayo og tabang sa Ginoo, sa Allah. Kada adlaw, kada magampo ka, mangayo og pasaylo sa iya, mangayo og tabang sa iya. Subot pasabot kay Brother Abdul Kareem, ang usa ka Muslim, relihiyoso nga tawo, ang usa ka Muslim.
ug ang usa ka Muslim agi sa iyang pagkareliyoso nahimo siyang malipayon nga tawo. Subot pasabot ang tinuod nga kalipay naa sa imo ang pagkareliyoso, sa imo ang pagsimba sa nag-inusarang Ginoo nga nasa langit, sa imo ang paghimo og kaayuhan aron makita sa mga tao, dili aron makita sa Ginoo. So maghimo kag kaayuhan alang lang sa Allah ug wala na ilain pa nimo nga tumong. So mo na siya higala kay suunan, mo na siya ang giingon sa Allah sa Quran nga atong gibasa ganina sa Quran sa Surah Nahl kapitulo 16 bersikulo 97 nga ang Allah nag-ingon, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kinsa man ang maghimog kaayuhan, lalaki man siya o babae nga siya nagatuo kang Allah, naghimog kaayuhan unya nagatuo kang Allah, sa pagkatinuod ang Allah nag-ingon, ako siyang hatagan og kinabuhi nga hapsay ni ining kalibutana, hapsay og malipay siya, hatagan siya kalipay sa iya ang pamuyo ni ining kalibutana, og dili lang hatagan pa jud siya og dako nga ganti nga mas labaw pa sa kalipay nga nadin sa kalibutan, hatagan siya didto sa pikas kalibutan kung siya mamatay og buhion siya balik, walay lain kundili pasudlon siya sa gingharian sa Allah nga mao ang paraiso, himaya nga walay katapusan, mga higalag kay suunan, kalipay nga walay katapusan didto sa paraiso, wala ni kasakit. Munang nag-ingon sila nga kung makabati kag bisag gamay lang nga kaguol, gamay lang nga kaguol sa paraiso nga gihimo sa Allah sa pikas kalibutan, dili na matawag na paraiso. Buot pasabot ang paraiso walay bisan gamay nga kaguol, mga higalag igsunan. Muna ang usa ka Muslim permi siya magampo, permi siya maghimog kaayuhan, permi siya mulikay sa mga dautan, iyang likayan ang pagbuhat og dautan kay nakabalo siya nga naa di ani ang kalipay ni ining kalibutana, bisan pag siya ang pinakapobre pero mabatian niya ang kalipay, mas malipayon pa siya siguro. Ug dili siguro kundi tinuod jud nga mas malipayon pa siya kaysa mga kwartaan nga mga tawo nga nagaproblema halos dili na makatulog. Kay sige sila una sa ilang kwarta, di nakatulog sila. Pero kung ikaw gusto kag kalipay nga walay katapusan, musimba ka sa usa ka Ginoo, maghimo kag kaayuhan, kay kung mao na imong buhaton, muabot sa imo ang gisaad sa Allah nga hatagan kanyag hapsay nga pamuyo ni ining kalibutana. Ang problema nimo sa imong asawa, problema sa imong mga anak, problema sa imong trabaho, mawala na sa imong unahuna kung ikaw musimba kang Allah ug maghimo ka og kaayuhan. Kaya ang Allah manggod ang naghatag og kalipay yun. Maupod ba Abdul Kareem? Walay laing nga maghatag sa ato ang Ginoo nga tinuod nga kalipay maliban lamang sa Ginoo, sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nganuman mga higala, kung ang gibugna sa Allah didto ta mangayo og kalipay, mura ta og nangayo og 1 ka milyon kay Shosho. Kailan ninyo si Shosho? Diari sa Dipolog ba mga higala? Didto kato magsayo-sayo sa didto ka nangayo og 1 ka milyon. Pero og matinuod jud ang itong ang ato ang pagampo sa tinuod nga tig-iya sa kalipay, mura ra ta og nangayo og 10 pesos kang Gobernador Bertooy. Mao to ang tinuod. Kay nganuman sila jud ang eksakto jud nga kuan nga pakakuhaan og kalipay. O ato ang example lang to mga higala mga kaidsunan ha. Mao nga ato ang naiskot. Namo mga tao nga ang ilang kalipay nila is sa kwarta. Di ba? Kung dagan siyang kwarta, mas labaw siyang malipayon. Wa siya kay balo nga ang mga gagmay og kwarta mas labaw pang malipayon sa iyang. Kay kung sa kwarta ang basihan sa kalipay, dili day malipayon ng mga kuan nato di ay atong mga kugihan nga mga namaligya lang og kanang mga sidewalk vendors nga gagmera sila kita, kanang atong mga mangingisda gagmera sila kita, kanang mga drive sa motor gagmera sila kita, sikad dili sila malipayon kay kwarta man ang basihan sa kalipay, di ba? So ang kalipay wala sa kwarta, mga hingala kay suunan. Kung gusto ka, kung nangita jud kag tinuod nga kalipay, pagsimba sa usa ka Ginoo og paghimo og kaayuhan, mo na siya ang nasa Islam. Ang amo ang tumong sa amo ang programa mga higala kay suunan, ang tingog sa Islam, walay lain kundi amo lang ipahibalo, isangyaw sa inyo kung unsa ang naa sa Islam. So karon ato ang topic karon is bahin sa kalipay, ang kalipay nga naa sa Islam nga gitudlo sa amo nga kami mga Muslim, gitudlo sa amo nga ang kalipay naa sa pagsimba sa Ginoo kada adlaw og paghimo og kaayuhan.
og paglikay sa pagbuhat sa mga dautan. Kung na kay nakita nga mga Muslim nga magbuhat og dautan, ayaw huna-huna nga kana siya gitudlo sa Islam, wala. Dili na siya gitudlo sa Islam. Ang gitudlo sa Islam puro lang kaayuhan. Bisan pag imo ng pangutan-on kanang mga Muslim nga nagabuhat og dautan, uy, gitudlo ba na sa Islam nang gibuhat nimo? Mutubag na sila, dili, uy, ako ra man ning kabubuton ni, wala may lawot ang Islam ani. Kay tawo ra gud siya, di ba? Natintal lang siya ni Satanas. So, nganong ato mang pasanginlan ang Islam, di ba? Ang Islam nga relihiyon puro lang kaayuhan ang iyang gitudlo. Kanang mga gibuhat sa mga Muslim nga nag-ingon nga Muslim sila nga mga dautan, sapagkat tinuod ni supak sila sa balaod sa Islam. Mao nang makita nato ang ilang mga kinabuhi, dili nila makita ang kalipay, wala nila nakabot ang kalipay. Oo, mga Muslim sila pero wala nakabot nila ang ilang kalipay. Ngano man kay wala nila tinuod jud gisunod ang naa sa Islam. Mo nang hinggalan kay suunan, ang gitudlo sa Islam nga kalipay ang paghimo og kaayuhan. Muhatag ka sa imong isig ka tawo, mutabang ka sa yaa, maghimo ka kaayuhan, mutawad ka sa imong ginikanan, mo respeto ka sa imong mga sakop sa imong mga tao sa imong palibot, imo silang pakitaan og maayong pamatasan, mo nang gitudlo sa Islam, makabot nimo ang kalipay nining kalibutana. Og kung ikaw mamatay didto sa pikas kalibutan, makabot nimo ang tinuod nga kalipay. Di ba, Brother Abdul Kareem, tanan ta mamatay, di ba? Oo. Inig mamatay ta, ang pangutana asa ta padulong, di ba? Bisag kinsa nga tao sa sulod sa tuwang dakbayan sa Dipolo ug sa dapitan, pangutunan nimo kung mamatay ka asa ka padulong. Ang matubag nila, ambot ka kung asa ka padulong, siguro mayuta na siguro ko, di ba? Ang uban, siguro malangit ko, di ba? Siguro ra. Naay siguro. Oo. Wala kay balo. Walay kasiguruhan. Pero sa Islam, Mashallah, ang Allah ni saad kinsa man ang tawo nga nituo sa iya, unya naghimo og kaayuhan. Nilikay siya sa dautan sa pagatinuod pasudlon siya sa Allah sa iyang paraiso, kalipay nga hangtod sa hangtod. Kinabuhing dayon, walay katapusan nga kinabuhi. Kas arata mamatay, inig mamatay ta aning kalibutana, buhion ta utro sa Allah ug sa pikas kalibutan didto nato makabot ang tinuod nga kalipay nga wala nay kaguol pa. Tanan nimong mga giunahuna nga problema ni ining kalibutana, mawala na siya tanan ug mabansilian og kalipay didto sa pikas kalibutan. Nagoy tudlo sa Islam, Brother Abdul Kareem, kung ikaw nahatagan kag asawa nga dili buutan, dili sa kalibutan, dili siya buutan. Kung ikaw Muslim, ang imong asawang Muslim, og makasulod ka sa paraiso, ang imong asawa hatagan ka sa Allah asawa nga pinakabuutan. Allah. Kung kato ang asawa nimo nga dili mayo ang pagtrato sa imo, pero siya nagasimba pud kang Allah, pero apan na siya gibuhat nga dili mayo sa imo, kung siya makasulod sa paraiso, kaya siyempre nagsimba man siya sa Allah, na siya chance nga makasulod sa paraiso. Ang iyang batasan nga salbahe siya sa imo, usbo na sa Allah og himuon og pinakamaayo nga babae nga imuang asawa didto sa pikas kalibutan. Di ba? Ang imuang mga anak kung magka-problema ka kay mga gahig ulo sa pikas kalibutan, hatagan ka sa Allah mga anak nga mga masunurin kanang nagatuo sa imua og ginasunod ka. But pasabot ang hinggalag igsuunan, gitudlo sa Islam, kung gusto jud ka og kalipay, sunda ang gisugo sa Ginoo sa imua, paghimog kaayuhan, diri sa kalibutan pa lang, hatagan na ka og kalipay samot na didto sa pikas kalibutan. Isa pa nga kuan Ustad ba, ato ang natun-an paning pag-Islam nato. Kato bitaw mahatagan ta og problema, no? Problema is either pera kaya o di kaya kalusugan o di kaya kato ang mga problema nga normal nga mahitabo sa isa ka tao. Sa Islam mga higala mga kaigsuunan, ug kita manggani na atay niabot nga problema, makaingon jud ang isa ka Muslim nga alhamdulillah ginamahal jud ko sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngano man kay dili man niya hatagan og pagsulay ang isang tao og dili niya ito gustong maayo o di kaha ma-level up ang iyang kinaiya. Example, nahatagan ta og dako nga problema. Pagkahuman ang problema masulbad, kung maayo ang atong paghawid o paghanap ng solusyon, kita mo abot sa mas taas nga level. Ibig sabihin, ili-level up ta sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang pananaw. Baga, ang pagmamahal niya,
pataas ng pataas, pero habang tumataas yung pagmamahal niya sa iyo o pagpangga niya sa imo merong mga pagsulay sa imo pero bawat pagsulay meron siyang katapat na mga ikalipay nimo o itaas po niya ang imo ang value o di ka ang imo ang level sa pananaw niya. Sakto, Brother Abdul Kareem. Kay mga hinggalang igsuunan, ang pagtuo manggod sa usa ka Muslim, kung siya hatagan og problema sa iyang kinabuhi, mas malipay siya kay nga naman kay gihatagan siya sa Allah og problema. Kay kung hatagan ka sa Ginoo ug sa Allah og problema sa pagkatinuod, naghuna-huna siya sa imo ug gusto niya nga mas mutaas pa ang imo ang level nga pagka Muslim. Kay ikaw gihatagan og problema mo nang ang usa ka Muslim mga higalag kay igsuonan, pirmi siya magpasalamat kang Allah. Kung naa siya mga grasya nga niabot siyang kinabuhi, pasalamat, alhamdulillah. Ang pagpasalamat ngadto kang Allah, papuri sa Allah. Kung hatagan na pud siya og dagko mga problema gagmay o dagko, magpasalamat na pud siya, alhamdulillah, pasalamat sa Allah. Sige siya pasalamat nga naman kay nadi adto ang iyaang kinabuhi. Mao nang naay giingon Brother Abdul Kareem si Propeta Muhammad mana kaniyang kalinaw nag-ingon siya nga kahanga-hanga kanang katingala ang sitwasyon, ang kahimtang sa usa ka Muslim. Nga naman, kay kung hatagan siya sa Allah og kalipay, kung hatagan siya sa Allah og kanang mga grasya, magpasalamat siya. Magpasalamat siya pirmi sa Allah. Kung hatagan siya grasya sa Allah, magpasalamat siya. Og kung hatagan na pud siya og mga pagsulay, wala siya trabaho, wala siya makaon, wala na siya sakit, inana, mga pagsulay, mag-antos siya. Di siya magreklamo, mag-antos siya. Kung hatagan siya og grasya, magpasalamat. Kung hatagan siya napod og pagsulay, mag-antos siya o magpasalamat gyapon siya. Mauna ang kahimtang sa usa ka Muslim mga higalag igsuonan. Ano man kay naa man diana ang iyaang kalipay. Di ba? Dili ingon nga pare sa uban nga hatagan og grasya, malimtan niya ang Ginoo. Kung hatagan siya og mga pagsulay, basulon niya ang Ginoo. Di ba? Mo nay sakto, mo nay ato ang nakit-an practical nga nakita nato sa ubang mga tao, kung hatagan siya grasya sa Ginoo, malimtan niya ang Ginoo. Kung hatagan siya sakyanan, gwapong sakyanan, hatagan siya negosyo, hatagan siya balay, hatagan siya og anak, hatagan siya gwapang asawa, malimot siya sa pagpasalamat niya sa Ginoo. O kung siya na pod sulayan sa Ginoo, siya sulayan sa Allah, hatagan siya mga problema, namatayan siya asawa, namatayan siya anak, example lang, na nawala ang iya, nabankrupt ang iyang negosyo niya, basulon pa niya ang Ginoo gani. Mo na siya. Pero kung Muslim ang usa ka tawo nga naipagtuo kang Allah, kung hatagan siya grasya, nagapasalamat siya pirmi. Alhamdulillah, ang papuri para sa Allah, ang pagdaig sa Allah. Kung hatagan siya mga pagsubok, pagsulay, alhamdulillah gyapon, mag-anto siya, magsabar siya, dili siya magreklamo, dili niya basulon ang Allah. Nami ka ila ustad one time na istorya namo siya ingon siya nga nasigi basol ka kay ingon siya nga gikuan daw siya sa iyang ginikanan para bang maaga silang hiniwalayan ng kanilang mga magulang. Example siguro namatay o di kaya pumunta sa ibang lugar ganyan. Yung bata na yun, sabi niya noon, sabi niya wala naman akong kasalanan. Nganong inani man ang gihimo sa ako sa Ginoo. Sa Ginoo, ang Ginoo ang iyang gibasol. Ang gabay, sabi niya, ang gabay na inaasahan ng isang anak, sabi niya, nawala sila. Pero pagkahuman og pila ka tuig nang nahuman, naka-realize siya ingon siya nga inani di ay ang reward kaha kay dili pa mo siya sigurado og dili pa siya Muslim. Ingon siya nga inani di ay ang reward sa ako kay feeling niya ustad kahit na wala siyang kasama, buhi siya. Buhi siya. Grabe, no? Wala katong kuan ba independent ba siya sa tao? So yun yung naging reward na nakita namin doon sa taong yun. Kaya niya motindog siyang kaugalingon tiil. So tanan nga pagsulay na ay kaayuhan nga sunod. Wata kay balo ba nga kanang pagsulay nga niabot si mong kinabuhi o problema na din ay kaayuhan di ay. Di ba? Og makitaan pa namo sila nga og naay moabot nga problema nila. Murag gaan ra niya kuan ba? Gaan ra niya nahawiran ng problema ha. Pero alhamdulillah ang Allah subhanahu wa taala sakto tong inyong giungon ustad nga
diari sa kalibutan dili jud nato makabot ang tinuod jud nga kalipay not unless na tayo sa laing kalibutan, di ba? Bawat magagandang gawain ang reward na andon at ang justice o di kaya yung tinuod nga katarungan nga makukuha nimo nga reward didto sa pikas kalibutan didto jud nato siya makabot. Sakto jud brother Abdul Kareem. So na sa pikas kalibutan mahingala kay suunan makita nato ang tinuod nga kalipay. So ang wala tay laing himuon kundili magsimba lang sa tinuod nga Ginoo og maglikay sa tanan nga mga dautan nga mga binuhatan og magtuman sa tanan nga gisugo sa tong Ginoo sa pagkatinuod mao na ang tinuod nga kalipay sa atuang kinabuhi mga higalag kay igsuonan. So among timbayaon no ang mga brothers at mga sisters nga pirmi nagapaminaw sa ato ang programa ang Tingog sa Islam si brother Toks Nawalib, mashallah. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh brother, mashallah. Og sa mga taga Sulangon mga ato ang brother diana sila ang pamilya Dingkong si brother Abdurrahman Jason usa ka balik Islam ni siya higalag kay igsuonan sa taga Sulangon Dapitan City nagapaminaw po ni siya sa ato ang programa mashallah. Og si brother Rex Tonyo ba na yung apelyido no? Tolinto. Tolinto. Rex Tolinto. Alonto. Tolinto. Rex, taga Dapitan po ni siya. Mashallah. Assalamualaikum sa imo diya brother. Mashallah, maayong buntag diya sa imo. Hinaot nga naa ka sa hapsay nga kahimtang diya na og hinaot nga panalip den tatanan sa ato ang Ginoo sa Allah batok sa sakit nga nikalap karon sa ato ang katilingban. Mashallah. So mga bro napay pod ustad kay kuan Sir Samura katuang tig-iya sa kuan sa Macpoys. Alhamdulillah salamat po sa inyo ang mga kuan suporta sa atong programa kapag si brother Abdul na nandoon sa Saudi sa Buraida. Sa Buraida sa Qasim, mashallah, sa Saudi Arabia. Bumisita yung asawa niya kanina dito ustad. Taga kuan na sila, taga Victoria. Mashallah, taga Victoria na sila. Si brother Abdul usa ka balik Islam po na siya galag. Subot pa sabot sa atuang dakbayan sa Dipolo ug Dapitan, daghan na ang mga nisulod sa Islam, mashallah. So naapot ato pong batiyon ng atuang kuan si Sir ang warden sa City Jail, mashallah. Si Sir sa tingalan niya ganito Sir Manuel Calido. Sir Manuel Calido. Mashallah, mayo buntag sa imo sir. Hinaot nga hapsay ang imo ang kahimtang karon bisan nga layo ka sa imong pamilya kay ikaw na quarantine diana sa City Jail. Hinaot nga nasa gihapon sa imo ang kalipay nga bisag layo ka sa imong pamilya. Basta ato lang tun-an pirmi ang Islam, inshallah ato jung makabutan jud. Mga higalag isura hangtod lang diani. Hinaot nga nakuha ninyo o nasabtan ninyo ang mensahe sa Islam bahin sa tinuod nga kalipay yung igsuon brother Alrasheed Nantiza o brother Abdul Kareem bin Ramon. Maayong buntag o assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamat sa inyo ang pagpaminaw. O sangkatauhan, alam nyo ba ang tungkol sa Islam? Marahil ikaw ay kabilang sa mga nalinlang ng mapanirang lipunan. Ang Tingog sa Islam. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ako'y magsalaysay ng totoo. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe't aral ng Islam. Kini ang RPN DXKD Budget ay nasa 2.5 billion pesos din ang nakalaan para naman sa COVID-19 vaccine procurement. Ngunit ayon sa senador, mukhang hindi ito sasapat lalo pat nasa 3.8 milyong Pilipino ang umaasa sa libreng bakuna. Dagdag pa niya na hindi lang dapat ang pagtugon sa COVID-19 ang ikonsidera sa pag-aproba ng 2021 budget, kundi maging ang pagresponde din sa anumang health crisis na maaari pang dumating sa bansa sa hinaharap. Samantala, pinasinayaan naman sa Mati City, Davao Oriental ang ika-86 na malasakit center sa Davao Oriental, Malasakit Provincial Medical Center.
Dinaluhan ito ng main proponent ng Malasakit Center na si Senador Bongo, kung saan namahagi rin ang senador ng mga bisikleta para sa mga health workers. At pagkain naman para sa mga pasyente. Sa pamagitan ng Malasakit Center, tanging isang form na lang ang kailangan pirmahan ng mga pasyente o kanilang mga kaanak para humingi ng tulong mula sa PhilHealth, DOH, PCSO at DSWD. Ang naturang Malasakit Center ay ang pinakauna sa probinsya, pang-apat sa Davao Region at ika-21 sa buong Mindanao. Sa Davao City, muli namang binisita ng opisina ni Senator Bongo ang mga residente ng Barangay 23C na matatandaan naging biktima ng malakas na monsoon wave noong nakaraang taon. Kamakailan ay muling namahagi ang senador ng pagkain, medicine at food packs, mask at face shields sa nasa 70 residente ng barangay. Habang may mga piling individual naman ang nakatanggap din ng bisikleta, nagbigay rin ng assistance ang National Housing Authority sa pamamagitan ng kanilang Emergency Housing Assistance Program. Nauna ng personal na binisita ng senador ang lugar ilang araw lang matapos ang kalamidad noong nakaraang taon, kung saan nagpaabot rin ng agarang tulong ang DOH, DSWD at DTI noong 2019. Ilang estudyante naman sa Parañaque City ang pinagkalooban ng opisina ni Senador Bongo ng libreng tablet para makatulong sa kanilang blended learning ngayong school year 2020-2021. Tumanggap rin ang pamilya nila ng pagkain, gamot at face mask at face shield, habang ang ilan naman ay nabigyan din ng bisikleta. Sa kabuuan ay nasa 150 individual mula sa syudad ang nabahagian ng tulong mula sa senador. Tuloy-tuloy po ang pagkikisa ng Pilipinas sa iba't ibang clinical trials sa buong mundo para mahanap ang tamang bakuna para sa COVID-19, at karamihan sa mga trials na ito ay inaasahan magaganap ngayong buwan dito sa bansa. Isa na dito ang Solidarity Clinical Trial na pangunahan ng World Health Organization. Makakapanayam natin si Dr. Rabi Abeya Singh, ang WHO representative of the Philippines. Good morning, Dr. Rabi. Welcome back to the public briefing. Good morning, Secretary Vandana. Pleasure to be here. Dr. Rabi, when exactly can we expect the Solidarity clinical trial for COVID-19 vaccine to start in the Philippines? How soon is soon? We are very eager to start the trials as early as possible. We acknowledge that the process has not been as we planned. We were planning to start the trials as early as October, the beginning of October. But right now we are looking at starting the trials towards the end of October, and that is a complicated process. We have shared the protocol with the government of Philippines. I believe the Philippine government's partner in this effort for the vaccine trials is the Department of Science and Technology. So what we need is for the DOST and the principal investigators to approve the protocol and get the necessary regulatory and ethical clearances in the Philippines, and ensure that the requirements for readiness are met. And there are 8 criteria where we look for readiness. Once those are ready, we believe that parallelly the selection of the candidate vaccines for the solidarity trials will be finalized, and WHO will be in a position to send the candidate vaccines to the Philippines for the start of the trials. And we are still hoping that the solidarity vaccine trials, which are phase 3 clinical trials, could hopefully commence by the end of October. What exactly would be done on the dry run within this week? That's being coordinated by the DOST and the DOH. So that question will need to be asked by them. WHO is helping with an assessment of the preparedness and readiness for the introduction of the vaccines, and we are hoping that that process will be completed
in time for the arrival of the vaccines, but we are still waiting for formal ethical and regulatory clearance from the Philippine government authorities so that we can start with the deployment of vaccines. However, I need to emphasize again that WHO is in the process of finalizing the candidate vaccines that will be used for the solidarity trials. What is good about the solidarity trials is that it's a rolling mechanism. So as vaccines that potentially meet the requirements become available, they could be included in the trials even at a later date. What specific vaccines will be used for this trial and how many? Have they already been identified and approved by the Department of Health and other agencies concerned, Dr. Rabi? Unfortunately, WHO is still in the process of finalizing which vaccines will be included in the solidarity trial. We are now looking at 42 vials, products that are in clinical, late-stage clinical trials. Of those, about 8 or 9 are close to meeting the requirements. WHO is working with the respective manufacturers to finalize which will be the final list that will be included in the solidarity protocols. That list is not final at this point of time. So we are not yet clear which vaccines will be included for the Philippines. Dr. Rabi, have we also identified how many individuals are required to participate in the trials? For the Philippines, WHO was hoping that the Philippines will include up to 4,000 individuals. The Philippines has identified 10 vaccine trial sites, 9 of them in the National Capital Region and 1 in Cebu. The idea is that there needs to be some level of COVID-19 transmission to measure the efficacy of the vaccines, but we've seen a decline in transmission rates in both Cebu and NCR, but we believe that the current levels of transmission are still adequate to trial the vaccines. However, that decision will be made once we have the candidate vaccines to come in. Since the participants will be identified on a voluntary basis, are there volunteer participants and trials, and what is the information that you have, Dr. Rabi, with regard to that? So on the number of participants, WHO was hoping that there will be up to 4,000 participants from the Philippines. Our understanding now is that the Philippines is looking at 2,000 to 3,000 participants joining the trial. We are hoping that that number could be increased because the larger the number of people we trial, the sooner we could get evidence of efficacy, safety, etc. The protocol that WHO has currently looks at volunteers between the ages of 18 and 60 years who will be included in the trial. Of course, there are some exclusion criteria, people having comorbidities, or especially people, pregnant ladies, etc. will not be included in the trial. Simply because we are evaluating the safety of the product at this point of time. You mentioned evaluating the safety. Is there a way to ensure the participants of their safety? Will they be monitored individually and diligently? That's what is expected of the Philippine counterparts, to do that monitoring on a weekly basis at a minimum, and follow up the recipients of the vaccine on a weekly basis at a minimum, so that any side effects, however small or minor, may be picked up early enough and reported. So this is what is expected as the contribution from the Philippine
participant authorities who will be joining the trial. Of course, the solidarity trials are multi-country, multi-center trials, and the purpose is that it will help us to include a large number of patients. We are looking at up to 60,000 patients who could be included so that we can have the evidence of efficacy and safety early in the phase 3 trials. In September, the DOST, or Department of Science and Technology, earmarked a total budget of 89 million pesos for the Solidarity Trial as confirmed by the Department of Health. May we ask Dr. Rabi why a budget as this is necessary for the trial? Let's be clear that the allocation made by the DOST is for the coordination of local efforts and for local expenditures. WHO takes the responsibility of shipping the vaccines to the country, providing the vaccines free of charge, and ensuring that any insurance for recipients are provided so that they are well looked after. Most of the expenditure earmarked by DOST is for logistical reasons, for management of the protocols, and for follow-up of recipients and ensuring that the trials go according to plan in the country. Let's proceed to the media questions for Dr. Rabi. Yusek Raki. Okay, thank you, Secretary Martin. Good morning, Dr. Rabi. Questions from Red Mendoza of Manila Times. To WHO experts, good morning, sir. To WHO experts, Mike Ryan and David Navarro have both said that there should be a stop on lockdowns as it destroys economies. This statement has been given wide media play and is now being used by the WHO's critics as proof that lockdowns do not really help in the situation. What is the WHO's official stand on the statements of the two officials? Thank you, Yusek Raki. This is a very important question and we like to really clarify this. We have not said that lockdowns have no place. We have been clear from the beginning of this pandemic. In fact, since April, both the DG, our regional director, and myself have clarified we want this response to be not only a health but an economic response as well. So we are as interested as mitigating the health impact and ensuring that the economy is not damaged and economic revival is ensured. For this, it is necessary that early detection of cases, prompt isolation of close contacts and positives, and quarantining of those, and appropriate contact tracing and proper management of cases is ensured. If these measures are in place, together with compliance with the public health behaviors and the avoidance of the 3 C's, we could avoid large-scale lockdowns. That's what we've been advocating for countries right from the beginning of this outbreak. We don't view lockdowns as the primary response. And if you look at very carefully what Dr. David Nabarro and Mike Ryan are saying, they're saying the same message. We don't view large lockdowns as the primary response. The primary response should be a public health response. And when this fails, when the health systems are being overwhelmed, it is necessary to use lockdowns as a last resort. That is what we have been advocating right from the beginning. The early lockdowns help the countries to expand their capacities and be better prepared to deal with surges in cases. That's why we are seeing low mortality in the Philippines. And we are seeing increased diagnostics because the diagnostic capacity was increased. But we have not at any stage advocated that large-scale lockdown should be the primary response. This is very clear. So there is no actual flip or change in our position. We have always been advocating the same position. Yes, Dr. Rabi,
The WHO has announced that some low and middle income countries will receive antigen test kits funded by the Gates Foundation. Is the Philippines one of those countries who will receive those kits? Thank you again, Yusek Raki, for the question. The question is important because there are many countries that still don't have capacity for RT-PCR testing. WHO has been clear that the antigen tests have significant limitations. Their capacity is limited to detecting patients with high viral loads in the upper respiratory tract. So, using antigen tests will mean that a significant proportion of positive cases are missed, but this is a measure that will help low and middle income countries that don't have capacity for RT-PCR to have some kind of diagnostics. That is why WHO is advocating for those countries to use antigen tests in the absence of capacity for RT-PCR and not as a replacement for RT-PCR. I hope that is clear. Questions from Christine Sambilio of ABS-CBN. What can the WHO say about the fact that the Philippines is now in the top 20 countries with the most number of COVID-19 cases and that our positivity rate is still above the 5% benchmark of the WHO? This despite a reported declining trend in the number of cases. So, the number of cases reported in a country is dependent on its population size and its capacity to detect. So if you look at the Philippines has, from a population perspective, I believe the 12th or the 13th largest population among countries in the world, and from a testing capacity, a significant higher testing capacity than many other countries in this part of the region. So if you look at it, the fact that the Philippines is reporting a large number of cases and is listed as the 20th country with the most number of cases does not actually translate to high incidence at a population rate. So we have to be careful in interpreting data and not pick and jump to wrong conclusions. This is critically important. You have to look at it from a comprehensive perspective. What capacity do we have? How good are we at reporting, and what is the population rate of infections we are seeing? And in this respect, the Philippines has a significantly higher population testing rate than many other countries, and equally importantly, a much lower proportion of fatal cases than many other countries in the region. What is your recommendation for the Philippines to improve its COVID response? Again, I don't want to repeat the same message, but it is largely the same message. We need to ensure that we have consistent messaging from the government, from the media, from the private sector, recognizing the importance of the three key public health behaviors that WHO has been advocating right from the beginning of this pandemic: hand hygiene, respiratory etiquette, physical distancing. Couple these three key public health behaviors with the avoidance of the three C's. Avoid crowded, congested, closed places so that you minimize your risk of infection. And as we recognize the need to bring back the economy, we need to carefully calibrate these measures so that we don't allow for a significant increase in transmission again, as we've seen in many other countries now in Europe and North America, who relaxed completely their compliance with the measures and are now experiencing again a significant surge and a need for large-scale lockdowns. The secret of success is to balance these measures and ensure a smooth and gradual opening of the economy while controlling the pandemic till we have effective vaccines and therapies at our disposal. Dr. Rabi, question from Marichu Villanueva of Philippine Star. Can you clarify, Dr. Rabi, which does WHO protect, the volunteer participants of a solidarity test or the COVID-19 vaccine being tested?
Sorry, can you repeat that question? From Marichu Villanueva of Philippine Star, her question, can you clarify, Dr. Rabi, which does a WHO protect? The volunteer participants of solidarity test or the COVID-19 vaccine being tested? We are interested in the patient welfare. So if the vaccine is being tested on volunteers, our focus will be on protecting them. We want transparent sharing of information. That's why we are advocating that the vaccine trials are multi-center, multi-country, so that there is open access and sharing of information about the actual efficacy and safety profile of the products. And our core mandate is to protect the health of people, and we have not changed that up to date. Question from Joseph Morong of GMA 7. How far along is the WHO as far as the solidarity trial is concerned? Any vaccine that is emerging to be a runner to be used in the global tests? That's a good question. There are, I believe, 2 or 3 candidate vaccines that are being reviewed very closely. But as I already mentioned, no final decision has been made. And in the absence of that decision, I am unable to mention which vaccines have been shortlisted or selected. I appreciate your understanding. What is your comment on the Philippines being number 18 with most cases in the world? Does it mean that the strategy against COVID is not effective? By number of cases, you may be number 18 or I believe it's number 20. I'm not quite sure. But if you look at and that number of cases is a reflection of how much you are testing. But the key issue is how many people are dying. And if you look at from the proportion of fatal cases, I believe that the Philippine response has been very proactive and very good in controlling this pandemic. Of course, it is still early. We need to ensure that we comply with all of the protocols that we've been following and ensure that we continue with that process, because if we tend to relax and become complacent, we run the risk of having another surge of cases. And as we haven't really zeroed and flattened the cases, we need to continue to stay vigilant and continue to increase our preparedness and response capacities, not only here in the National Capital Region and Metro Manila, but even beyond in other provinces where we are seeing small upsurges in cases now. Dr. Rabi, question from Evelyn Quiroz of Filipino Mirror. Polio is a disease which can easily be prevented by vaccination. For the first time after 19 years, polio has re-emerged in the country. Is this an indication of the failure of the Department of Health's vaccination program? That's a complex question that actually has about 4 or 5 questions in that. One of the reasons we view why we had a resurgence of polio cases is because of poor vaccination coverage, and that has been influenced by many factors, not only the responsibility of the Department of Health. There have been concerns about vaccine hesitancy and vaccine safety, not related to polio, which have, we know, adversely impacted the uptake of expanded program of immunization vaccines or childhood vaccines, not only the polio vaccine. And so it is critically important that we act early to bring back the vaccination coverage. We know that the poor vaccination coverage also resulted in a large measles outbreak in the Philippines in 2018-19. So recognizing this, WHO is now working together with DOH, UNICEF, Rotary International and other partners in the polio response. That response has now been completed on the Mindanao Islands in NCR, Region 3 and 4A. And we are embarking on doing the remaining areas of Luzon and Visayas
starting on the 26th of this month. And also we want to support the DOH in its supplementary immunization for measles and rubella in anticipation of a possible large-scale outbreak, because we know that EPI vaccine coverage has suffered also as a result of the COVID pandemic. So we want to increase the immune levels in the young children and protect them so that we don't have a repeat of large outbreaks of polio, measles and rubella. Okay, Dr. Rabi, question from Joseph Moro again of GMA7 with regard to COVAX. How soon can have a vaccine you think that can be for a distribution? The COVAX initiative is to ensure that the vaccines are universally accessible to all, and that we meet the principles that have been identified by the Strategic Advisory Group on Immunization of WHO. We have 6 principles that have been clearly defined by the SAGE for COVID vaccines. And the COVAX mechanism is a mechanism to ensure that, given the fact that the vaccine trials are undergoing, phase 3 trials are only about to commence large scale during this month or later, we don't expect a vaccine to be available for population deployment before the middle of next year. So at the earliest, maybe June next year. Thank you, Undersecretary Rocky. Lastly, Dr. Rabi, your message for the Filipinos who are continuously facing and battling this pandemic. From the beginning, we have been giving one message. This needs to be a comprehensive, coordinated message across government, different levels of government, across private sector, and across the community. We need to work together. We need to work together to ensure that there is compliance with the basic public health behaviors that we have mentioned. We need to ensure that the physical distancing is maintained. This is critical to interrupt the transmission of the virus. And we need to ensure that we make every effort to protect the most vulnerable, dearly beloved elderlies, and people suffering from comorbidities. We have to continue to work together, and the message that we are tired, we want to go back to life as we knew it before. I think we have to park that for a time being and keep working so that we ensure that everybody is protected until we have good protection for everybody and we can go back to life as we knew it before. This is the new normal. We have to recognize that these behaviors are critical and important in this time, and that we maintain all of those behaviors to ensure that our efforts at protecting the most vulnerable continue to give fruit while we ensure that the economy gradually opens up and we minimize the suffering brought about by economic hardships for people in the most vulnerable categories. Thank you. We are all hoping for the positive outcome of the Solidarity trial. Thank you so much for your time, Dr. Rabi. Abhay Singh from the World Health Organization. Thank you, Secretary Andana. Pleasure to be here. Have a good day. Sa gitna ng patuloy na paglaban ng ating bansa sa COVID-19, tuloy-tuloy din naman ang pagtuligsa ng ating pamahalaan sa iligal na droga, ang isa sa pinakatututukan ni Pangulong Rodrigo Duterte bago pa man ang pandemya. Kaugnay niyan ay makakausap po natin ang tagapagsalita ng Philippine Drugs Enforcement Agency, si Director Derek Carion. Good morning po, sir. Magandang umaga po sa ngalan ni Director General Wilkins M. Villanueva. Welcome po sa Laging Handa Public Briefing. Director, 1 week po matapos ang utos ni Pangulong Duterte sa PDEA para sirain itong confiscated shabu at ilang pang illegal drugs na nasa poder ng ilang law enforcement agencies, ano na po ang update dito? Nakakomply po ba ang PDEA sa kautusan ng Pangulo? Yes ma'am, katunayan po, kasalukuyan po ang ating paghahanda dahil sa October 15 po, itong darating na Webes,
ay nakatakda po tayo magsunog ng at least 1 ton of dangerous drugs sa ating pong destruction site sa Trece Martires, Cavite, ma'am. Opo. Director Carion, may mga katanungan po para sa inyo mula po sa media. Ang tanong Yes, po ma'am. ni Evelyn Quiroz, dali lang po, Director. Ang tanong po ni Yes, ma'am. Evelyn Quiroz sa inyo ay, the past 4 years of the Duterte administration has seen significant headway in the fight against illegal drugs, and then the COVID-19 pandemic happened. Has the pandemic affected PDEA's fight against the drug menace? Well, nakikita naman po natin mula nung sinimulan yung pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga, talagang tumaas po yung bilang ng ating anti-drug operations conducted, persons arrested, cases filed, and the volume and value of drugs confiscated. Ngayon, nangyari po yung pandemya, naging hamon po ito sa lahat ng ating mga operatiba, alam naman po ng lahat. Hindi lang po sa aming hanay, ngunit pati sa aming mga kasamahan sa Philippine National Police at sa National Bureau of Investigation and other law enforcement agencies. Napakahirap po magsagawa ng anti-drug operations, lalo-lalo na po ngayon sa panahon ng pandemya. Ngunit hindi po nangangahulugan dito na titigil po tayo, ma'am. Katunayan, sabi nga po ni Director General Wilkins M. Villanueva, kasabay po ng pagsalubong sa hamon ng COVID-19 ay ang pagpapatuloy ng ating pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga sa pamamagitan po ng magkikipag-ugnayan natin sa ating mga kasamahan, lalong-lalo na po sa mga barangay, para mas madali po ang coordination at ang pagsagawa ng anti-drug operations sa iba't ibang lugar po. And ibig po sabihin dito, hindi po tayo titigil dahil ang mga sindikato po ay hindi rin tumitigil sa pagpapakalat ng illegal na droga sa ating bansa. Katunayan po, ito lamang nakaraan, nagsagawa po tayo ng simultaneous conduct of implementation of search warrants. Kaya 2 drug din po ang aming nalansat sa pinagsalim na puwersa ng PDEA Regional Office NCR at Malabon City Police sa Station 7 nang magsagawa po tayo ng simultaneous implementation of search warrants. 2 drug den po, drug den maintainers at 5 drug den visitors ang naaresto at humigit kumulang na 25 gramo po ng shabu ang ating nakumpiska rito, nakakahalaga ng 170,000 pesos kasama mga drug paraphernalia po, ma'am. So, in total po mula noong July 1, 2016 to August 31, 2020, mula nang nagsimula po yung ating pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga, 603 drug dens na po ang ating nalansak. Ito po yung mga tinatawag na one-stop shop facilities na kung saan na maaari pong bumili at gumamit ng illegal na droga ang mga parokyano po nila. Opo. Marami daw pong pending at archive cases ang nakalink sa mga confiscated illegal drugs na ito na nasa halos 700 kilos ng shabu at nakakahalaga ng halos 4.76 billion pesos. Ano daw po ang mangyayari sa mga pending cases na ito at patuloy po ba itong tututukan ng PDEA? Opo, ma'am. Katunayan po, ang ginagawa po natin ngayon ay actually na-bring up po itong issue na to during the Senate hearing kung saan natanong po ng mga kagalang-galang na senador yung estado nito mga pending cases natin. So ang naging action taken po rito ni Director General Wilkins M. Villanueva ay sumulat po tayo ng liham sa kagalang-galang na Secretary of Justice po natin, Secretary Bernardo Guevara, at humingi po tayo ng tulong, ma'am, upang yung mga handling prosecutors po dito sa mga pending drug cases na ito ay magkaroon po ng concurrence or sumang-ayon or tulungan pa tayo maghain ng motion dun sa iba't ibang korte kasi yung iba po may nakahain ng motion and in the others we need a concurrence to the motion for the conduct of ocular inspection, the taking of representative samples at ang eventual po na pagbigay ng court order for destruction nitong mga cases po na nakabinbin ngayon sa iba't ibang korte, kasama na rin po yung mga pending cases na archived and under automatic review. Actually, ma'am, to correct the figure, ang total po rito is something like 540.6 kilograms of shabu. At definitely po, sisikapin po namin makuha yung mga kaukulang court orders po dito upang maisama po natin sa ating impending destruction on October 15.
Pero totoo po ba na meron pa rin kayo mga destroyed drug evidence as far back as 2010 at gaano karami po yung confiscated drugs na hanggang ngayon po ay naghihintay pa rin ng court order for disposal? Yes, ma'am. Katunayan po, ang current inventory natin is at 2.82 tons of illegal drugs. Ang total value po, updated po ito, ma'am, kasi noong nakaraang linggo, 14 billion yung estimated value na nasa kustodiya po natin. Ngunit dahil may mga nag-turn over po sa atin na mga other law enforcement agencies and courts upang may habol po sa ating upcoming destruction, ang current inventory po natin sa PDEA Laboratory Service ay nasa 2.82 tons valued at 15.189 billion pesos. Ma'am, ipaliwanag lang po natin kasi na in fact katatapos lang po ng ating destruction of dangerous drugs. Nung pagkatapos po umupo ni Director General Wilkinson Villanueva, nagsagawa po tayo ng joint destruction of dangerous drugs kasama po ang Philippine National Police nitong August 21. Ito lang po very recently, kung saan ang halaga po nito ay 13 point something billion, more than 13 billion pesos worth of illegal drugs, weighing more than 1 ton. Kung saan ang bulk po nito ay mula sa Philippine National Police and about another 800 kilos, actually 2 tons po, more than 2 tons, 800 kilos po mula sa PDEA. So 13 plus billion po yan. Ngunit dahil po may mga patuloy po tayong large volumes of confiscation of illegal drugs, kapag nababawasan po yung inventory natin, may pumapasok naman po panibago. Kaya sa pananaw po ng mga karamihan, parang hindi nauubos yung illegal na droga, ito po ay dahil patuloy po ang kampanya natin and resulting in huge volumes of confiscations of illegal drugs. Ngunit makakaasa po ang buong sambayanan na patuloy po nating gagampanan ang ating panunungkulan, hindi lang sa operations, ngunit pati po yung pag-follow up ng mga kaukulang orders upang eventually po ay masunog na po natin itong mga illegal na droga na nasa ating kustodiya. Pero Director, this is an ongoing problem daw po ayon kay Senator Franklin Drilon kung saan hindi daw po nasusunod ng implementing agency at maging ng judiciary ang batas na nakasaad sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na dapat after 4 days ng pagkakakumpiska sa mga ebidensya ay sisirain na ito. At ito po ay sa kabila rin na pag-i-issue ng Office of the Court Administrator na isang circular order na dapat umanong sundin ng mga husgado sa paghawak ng mga kasong may kaugnayan sa drugs. Ano po ang sagot dito ng PDEA? Well, inagalan po natin ang obserbasyon ng mga kagalang-galang ng senador tungkol dito at ng iba pang mga hanay ng ating mga kababayan, maski ang pangkaraniwang mamamayan. Kaya nga po patuloy ang ating pakikipag-ugnayan sa Department of Justice at gayon din po sa iba't ibang mga courts. Mabuti nga po, ma'am, at nag-issue po ng tinatawag din po ng Office of the Court Administrator Circular number 118 series of 2020 kung saan po ay pinagbigay utos po ni Honorable Court Administrator Justice Jose Maidas Marquez na siya po palang panauhing pandagal natin noong nakaraang August 21 destruction, strongly advising the different courts na may jurisdiction po dito sa mga kaso involving 5 kilograms and up na kaagad-agad pong sundin ang mga provisions po ng Republic Act 9165, particularly po ang Section 21 as amended by Republic Act 10640 upang matanggap na nga po o makuha na po namin ang court orders for destruction at nang eventually po ay ma-execute namin ang court orders na sa pagsunog po nitong mga bulk pieces of drug evidence na nasa kustodiya po namin at gayon din sa kustodiya ng iba pang law enforcement agencies tulad ng PNP at ng NBI. Batid po natin ang challenges dito sa paggulong po ng wheels of justice dahil nga po kapag gumugulong ang isang kaso sa illegal na droga, nangyayari po dyan, siyempre pag naghain ng motion, yung Defense Counsel ay doon po nagkakaroon ng pansamantalang delay doon po sa proseso ng ating pagtanggap ng mga court orders. Ngunit patuloy po natin patuloy tayo makikipag-ugnayan sa iba't iba pong mga prosecutors at kayo din po sa korte upang makuha na po natin yung mga kaukulang papeles. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Director Derek Carrion ng PDEA. Stay safe po, Director. Maraming salamat po sa ngalan po ni Director General Wilkinson Villanueva. God bless po sa inyo, ma'am. Thank you very much. Maraming salamat po, Director. Samantala, kahapon, October 11, 2020, ay nakapagtala ang Department of Health ng 339,341 total confirmed cases ng COVID-19 sa bansa
matapos itong madagdagan ng 2,502. 293,075 naman ang kabuuang bilang ng mga gumaling na kahapon ay nadagdagan ng 17,057 habang 83 ang nadagdag sa mga nasawi. Nasa kabuuan ay nasa 6,329 na. Kapansin-pansin sa ating line graph na taas-baba ang kasong na itatala sa kada araw, makikita rin na hindi pa bumababa sa 2,000 po ang COVID-19 cases na nai-report sa nakalipas na isang linggo. Sa NCR pa rin po na itala ang pinakamataas sa kaso kahapon na umabot sa 782 cases. Sumunod naman ang Rizal na nakapagtala ng 141 new cases. Ang Laguna ay nasa ikatlong pwesto na may 128 na bagong kaso. Sumunod naman ang Cavite na may 125 cases at panglima ang Bulacan na may 119 new cases. Tulad ng ating naiulat, tuwing Lunes ay malaki ang ibinaba ng active cases dahil sa mataas na bilang ng recoveries tuwing Linggo. Kung last week ay nasa 14%, ang active cases bumaba na ito sa 11.8%, katumbas ito ng 39,945 cases. Sa bilang na ito, 3.9% ay critical, 1.8% ang severe, 11.2% ang walong sintomas, at malaking bahagi o 83% ay mild cases lamang. Bagamat patuloy na bumababa ang bilang ng active cases, huwag pa rin kalimutan magsuot ng face mask. Ugaliin natin ang pagsusuot nito lalo na kung tayo po ay lalabas ng bahay dahil sa pamamagitan ng pagsusuot ng mask ay nababawasan ito ng 67% ang chance na tayo ay makahawa o di kaya ay mahawa ng sakit, maging bida solusyon sa COVID-19. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ay 02894-26843. Para naman sa mga PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Patuloy rin kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Puntaan natin ang mga balitang nakalap ng ating mga kasamahan mula sa Philippine Broadcasting Service. Hatid sa atin ni John Mogol. Take it away, John. Yes, maraming salamat, Sec Martin, sa ating pong mga balita. 5th Infantry Division, Philippine Army at Isabela State University nagkasundo para sa mas mabisang contact tracing kumpara sa kasalukuyang manual recording na ginagawa sa lalawigan ng Isabela. Mula Tuguegarao, narito ang balita ni April Jane sa Lucon. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Lumagda sa isang kasunduan ng Isabela State University at 5th Infantry Division Philippine Army para sa mas mabisang contact tracing sa mga close contacts ng mga nagpositibo sa COVID-19. Ang sistema ay tinawag na Health Guard System na inilunsad kamakailan para makatulong sa contact tracing sa probinsya ng Isabela. Nabatid ng nasabing sistema ay mas mabisa kaysa sa ginagawang manual recording sa kasalukuyan kung saan kakailanganin lamang ang mobile number at address ng isang individual at dito ay malilimitahan nito ang galaw ng bawat isa. Base sa kasunduan, ang Isabela State University ang magbibigay ng software, data storage at technical assistance sa pag-ooperate sa naturang sistema, habang ang 5th ID naman ang magbibigay ng ilan pa ang mga kagamitan. Ayon kay Dr. Rickmar Aquino, ang president ng Isabela State University, nakaisa ang kanilang universidad para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Samantala, kasabay ng MOA signing ay ang pagpasok din sa isang kasunduan ng ISU, ng 5th ID at ng Department of Agriculture o DA Region 2 o tinawag na Team Isuda 5th ID para mailapit ang agri-based technology sa mga lugar na apektado ng insurensiya. Ang Agri-Based Technology Extension Project ay isang konsepto na maghahatid ng mas mahusay na pamamaraan upang mapalago ang agrikultura sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya. Manipod dito Tuguegarao City, 18 April, sa Lucon para Radyo Pilipinas. Samantala, pagtitinda sa temporary market site ng Tandag City sa Surigao del Sur, pinalawig ng mga kinauukulan habang patuloy pa ang contact tracing sa public market ng nasabing lungsod. Narito naman ang balita ni John Cuadrasal. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage.
Pinalawig ng lokal na pamahalaan ng Tandag City ang operasyon sa temporary market site dito habang pansamantalang isinara at hindi pa natatapos ang contact tracing sa Tandag City Public Market. Isinailalim simula Setyembre 25 sa Restrictive Perimeter Control ang Tandag City Public Market sa bisa ng Executive Order No. 33 ni Tandag City Mayor Roxanne Pimentel bilang hakbangin sa pagpigil sa pagkalat ng COVID-19 sa lungsod nang may magtitinda na nagpositibo sa sakit. Ayon kay Dr. J. Escandor, Market Supervisor ng Tandag City, habang patuloy pa rin ang contact tracing at hindi pa tiyak ang kaligtasan sa public market, pinalawig ang pagtitinda sa naturang temporary market site sa Vicente L. Pimentel Boulevard ng lungsod. Ani Dr. Escandor, ipinasailalim sa rapid test ang tinatayang 350 na mga magtitinda ng Tandag City Public Market kung saan 167 sa kanila ang nagpositibo at inilagay sa quarantine facility ng lungsod. Binigyang diin naman ng market supervisor na habang nananatiling bukas ang temporary market site ng lungsod, tinitiyak ng kinauukulan na makaiwas sa mga dumadayo dito sa banta ng COVID-19 tulad ng paghingi ng rapid test na may negative result mula sa mga magtitinda at pagpapatupad ng mga health and safety protocols kontra COVID-19. Gikan diri sa Tandag City, kini si John Podrasal, Radyo Pilipinas. Sec Martin, yan po ang mga balita mula sa ating mga reporters dito sa Radyo Pilipinas. Balik po sa inyo ni Yusek Rocky. Maraming salamat, John Mogol. Alamin naman natin ang pinakahuling balita mula sa PTV Cordillera kasama si Eddie Carta. Yes na yung magkabigat, Secretary Martin, Yusek Rocky, smooth sailing at saka walang naging hadlang sa pagpapatupad ng blended learning sa unang linggo dito sa lungsod ng Baguio. Kasabay na rin, Secretary at saka Yusek Rocky, itong paglilibot, inspeksyon na pinangunahan mismo ni DepEd Undersecretary Alain Ray Pascua at si Mayor Benjamin Magalong sa mga paaralan dito sa lungsod ng Baguio. Ni DepEd Baguio Assistant Schools Division Superintendent Christopher Benigno na dahil sa kontribusyon at tulong ng mga stakeholders ang siyang pangunahing daan at susi sa matagumpay na pagpapatupad ng blended learning sa unang linggong pasok ng mga mag-aaral dito sa City of Pines na kung saan mas pabor ang nakararami sa printed modular learning delivery modality dito sa Cordillera Region. Sa mga guardians at parents po natin na sila po ay partner natin sa pagpapatuloy ng edukasyon, dapat po ay magtulong-tulungan po tayo para mapangalagahan ang ating edukasyon. Dagdag pa ng nasabing opisyal na malaki ang suporta ng FPTA Parent Academy sa Baguio na siyang katuwang nila ngayong new normal sa pagpapadala ng mga modules at pagsasagawa rin ng mga lectures. Pinangunahan naman ni DepEd Undersecretary Alain Del Pascua at Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang inspeksyon sa ilang mga DepEd DPWH implemented projects kasabay sa pagpuna ng ama ng lungsod sa ilang mga nakitaan ng substandard na patrabaho. Samantala nagpasalamat naman ang principal ng Baguio City National High School Brenda Carino na siyang may pinakamalaking populasyon na mag-aaral sa Cordillera sa pakikisa ng mga magulang at mag-aaral sa pagsunod sa mga alituntuning sinasaad ng blended learning. Thank you po sa ating mga parents, teachers, and all our learners for all collaborating with one another as we are in this pandemic time na nagkakaroon ng distance learning. At yan ang pinakahuling pag-uulat, Secretary at Yusek, dito mismo sa Summer Capital of the Philippines. Ito si Eddie Carta para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Eddie Carta ng PTV Cordillera. Mula Cordillera, puntahan natin ang kaganapan sa Cebu kasama si John Arua. John? Yusek Rocky at Secretary Martin, mayong buntag, nasa mahigit 30 individual ang sasampahan ng kaso ng Cebu City Police Office matapos na nahuli sa akto na nag-iinuman sa loob ng nightclub. Bagamat na lifted na ang liquor ban sa Cebu City, bawal pa rin mag-operate ang mga nightclub at bar sa lungsod. Sinugod ng mga pulis ang nightclub na ito sa Cebu City matapos na huling nag-iinuman ang mahigit 30 individual. Agad na inaresto ng mga pulis ang lahat ng mga nasa loob ng trademark bar, kabilang na ang mga dayuhang customer at manager ng naturang nightclub. You go with us. You go with us. We will recommend for this establishment to be closed. You are not following instructions by the local government. No. No, you are not. We have videos showing you. So we go to the police station. Now,
Right? Yeah, I will equal me. Even all of you there, here. Go with us, sir. Dahil dito, ipakakansela ang business permit ng naturang nightclub. Sasampahan rin ngayong araw ng kasong paglabag sa quarantine protocol ang mga naaresto. We'll be making report addressed to the city government for penalty or going towards the revocation of their business permit. Because that is a blatant disregard of the executive order of the mayor and clear violation. So we'll be recommending for the closure of that establishment. Bagamat lifted na ang liquor ban sa Cebu, bawal pang mag-operate ang nightclubs at bars sa lungsod. Based on the executive order, nightclubs, bars and nightclubs are not allowed to serve liquor. So trademark is makonsidered na nightclub. Nagbabala naman ang Cebu City Police sa publiko at sa lahat ng mga namamahala ng nightclubs at bars sa lungsod na hindi sila magdadalawang isip na ipakukulong ang mga ito at ipasasara ang mga establishmento kapag nahuling lumabag sa panuntunan ng pamahalaan. Yusik Rocky, paulit-ulit na panawagan ng Cebu City Government sa publiko na seryosohin ang mga ipinatutupad na panuntunan upang maiwasan na bumalik ulit ang lungsod sa mas maigpit na enhanced community quarantine. Mula dito sa Cebu, Jana Rua, para sa Bayan. PTV Cebu, magbabalita naman sa Davao City si Julius Pacot. Julius? Mayong udto, Yusek Rocky, dahil nga sa pagtaas ng bilang ng mga pasyente ng COVID-19 na na-admit dyan sa Southern Philippines Medical Center ay inimungkahi ng DILG Region 11 ang mga LGU sa Davao Region na magpatayo ng kanilang mga sariling mga isolation facilities. Yusek Rocky, ito ang inimungkahi ng nasabing ahensya ang pagpapatayo nga ng kanilang sariling isolation facility sa bawat lokalidad sa rehiyon para maiwasan ang pagdami ng mga pasyente ng COVID-19 na na-confine dyan sa SPMC. Ayon kay Department of Interior and Local Government o DILG Region 11, Regional Director Alex Roldan na nakakabahala na ang pagdami ng mga pasyente ng coronavirus disease o COVID-19 sa Southern Philippines Medical Center dahil nga sa lahat ng mga COVID patient dito ay dinadala kung saan ito ay isa sa pinakamalaking pasilidad dito sa rehiyon. Dagdag nito na marami na rin mga pasyente mula sa karatig rehiyon ang dinadala rin dyan sa SPMC. Sa kasalukuyan, base sa datos ng DOH-11 ay nasa danger zone na ang bed capacity ng SPMC kaya maiwasan na ang pagkapuno ng nasabing pagamutan kung ito ay may sariling isolation facility ang lahat ng mga LGU sa Rehiyon 11. Lalo-lalo kung saan doon nga i-admit ang mga asymptomatic. As of October 11, 2020, ay ang ICU bed ng SPMC ay nasa 87.88% na ang occupancy rate nito matapos okupahin na ang 29 beds sa 33 beds capacity ng ICU rooms dyan sa SPMC. 94.33% naman ang occupancy rate ng ward beds dahil okupado na ang 233 beds sa 247 beds capacity ng ward beds para sa mga pasyente ng COVID-19. Yusek Rocky, COVID-19 update naman tayo dito sa buong Davao Region. Kahapon nga ay nasa 76 sa mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 ang nadagdag sa buong rehiyon. Kaya pumalo na sa 3,610 ang naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong Davao Region. Sa bilang na yan ay nasa 691 naman ang active cases. Nasa 25 naman ang nadagdag na mga nakarecover sa nasabing sakit. Kaya umakyat nga sa 2,801 ang nakarecover sa nasabing virus sa buong Davao Region. Pero ang bad news naman ay merong 4 na nadagdag na namatay sa nasabing virus sa Davao Region kung saan nasa 180 na ang naitalang namatay dahil sa COVID-19 sa buong Davao Region. Yusek Rocky, yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Julius Pacot para sa Bayan. Salamat sa iyo, Julius Pacot.
mula sa PTV Davao. Samantala, sa Katari, pasalamatan na rin natin ang ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayo. At dyan po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako po yung lingkod, Secretary Martin Adanar mula sa PCOO. At ako naman po si Yusek Rocky Ignacio, Secretary 74 days na lang at Pasko na. Talagang malapit na, ano? Kailangan magdasal para tayo po ay mag-survive. Hanggang bukas pong muli dito sa public briefing, #LagingHandaPH. Kaya natin to. Taliwala sa nagiagumang pandemya ning atong nasud karon. Lighter. Kasi siyempre kailangan kong mag-diet, kailangan kong magbawas ng timbang para sa ating kalusugan. So, salamat sa iyong pagbati. Pero ayokong timutang batiin ka pre sa ere kahit na noong nakaraang Lunes pa to. Belated happy birthday sa iyong 54th birthday. Sobrang late na, no? Pero kasi gusto ko talagang sabihin sa ere kasi hindi ka naman halatang 54. Promise? Oo, dahil nga ang iyong kasiglahan at ang iyong joy na nanggagaling sa ating Panginoon ay talagang very, very evident. Kaya pinabati din kita katulad ng pagbati mo sa akin sa hapong ito. Wow naman. Of course, to God be the glory. Pero salamat Coach Mel. Ganun ba yon? So, well actually, sabi nga nila, yung, alam mo, may nagbigay nga sa akin ng cake. Wala, sorry hindi ko naman ito para i-boast yung sarili ko. Pero, ang gusto ko dito i-highlight, Coach Mel, yun nga, yung pagka talagang hindi natin pinoproblema kung ano yung nandito sa mundo, yung talagang alam natin sa totoo, sa isip, sa diwa at sa gawa na meron tayong Jesus sa loob. Ito talaga yung magiging effect po sa ating mga buhay. Talagang napakagaan, hindi kayo maghihitsurang matanda. Ganon. Alam mo ba, may bigay nga sa akin ng cake, bagong friend ko pa lang to nagtatalo pa nga raw sila nung isang kasama niya kasi sabi niya baka daw mga 38 or 40 lang ako. Wawawee! Kaya alam mo ba, binigay na cake pang 40. Sabi Wow. kasama niya, naku, baka naman 38 lang si Miss Aida, tapos 40. Di bali, basta ito lang muna, parang ganon. So, di ba? And talaga po, alam nyo, ang gusto kong maiangat po doon, yun nga yung effect sa ating kalooban. Yes. Nang may Jesus. Talagang hindi Galing. mahahalata ang inyong edad. Ayan, kahit ipangalandakan ko na ako ay 54 na. Ay, yung iba nga, tinatago pa ako, I'm 54. Pero yun, ito po. So, ganito, yung magiging epekto sa atin kapag may Jesus. Di ba, Coach Mel? Tamang-tama. Talaga namang I agree doon sa nagbigay ng cake. Kaya nga, sinabi ko yun talagang you don't look your age. Siyempre, merong merong dahilan. At lagi mo namang sinasabi araw-araw sa mga tagapakinig natin. At I agree also with you na hindi naman yan pagyayabang, kundi gusto lang natin kasi na sila din ay magkaroon ng opportunity doon sa sinishare mo araw-araw na kapag ang ating Panginoong Jesus ang ginawa nilang driver ng kanilang buhay, yan, magiging kagaya ni partner Aida. Ano ka? At kagaya mo, kasi pagkita ko, nireserve ko lang yung aking pagbati rin sa'yo dun sa bago mong look. O, di ba? Oo, nireserve ko. At kita mo naman, talagang si Tati very supportive sa'yo. Actually, yung naging itsura mo, parang sabi ko, parang look, bachelor talaga. Sorry, kasi ang partner Aida talaga yatang ganun yata. Pagka yung medyo slim ka, di ba? Nung mas younger years natin, mas slim tayo. Talagang we look young. Kaya kapag hindi tayo naging conscious siguro nga, bukod sa hindi natin napapansin na maapektuhan yung ating kalusugan,
talagang medyo bumibilis yung ating aging process. Kaya, alam mo, napakatalino talaga ng Diyos kung paano niya nais na tayo ay maging malusog. Dahil maraming benepisyo talaga yung mga sinasabi ng salita ng Diyos. Kasama yan pati yung diet, pati yung mga kinakain natin, at yung paraan ng pagpapahinga, yung pag-iwas sa stress. Mangyayari lang yun kapag si Jesus talaga ang super ng ating buhay. Correct. At ako na nga lang ito na naman, parang sobrang busy na naman ako. So parang Saturday, Sunday, parang meron ako activity. Pero 'di ba parang nawala na sa akin 'yon kasi parang talagang teka, nire-remind agad din ako ni Lord na parang parang hindi ko tuloy na feel yung pahinga, parang hindi ko na feel yung weekend. Kaya kaninang umaga parang alam mo 'yun, parang mabigat. So, pero ang sarap talaga dahil nare-remind talaga agad tayo pag connected tayo sa source. Parang kasi baka mamaya mag-busy-busy na naman ako, mawala na naman ako ng oras kay Lord, ganyan. Kaya sabi ko, oh my God, nga no. So, ayun, sabi ko, next weekend, ayoko na ulit. Kasi Saturday and Sunday, nakipag-meeting ako, ganun. Kaya sabi ko, parang hindi, yun nga. So, mararamdaman agad nung, yung physical body natin, yung kawalan ng pahinga, di ba? Tama. Oo, naranasan ko na ulit yun na nagkakaroon na ng pahinga So, ayun, buti na lang, ni-remind agad ako ni Lord. Pero, Coach Mel, wala pa tayong opening prayer. Sige, go ahead. Okay. Sige, tayo muna ay manalangin. Sige, go ahead. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kaming dumudulog sa inyo. Nagpapakumbaba at kinikilala po namin that apart from you, Lord, we are nothing and we can do nothing. Nagpapalinis din po kami sa lahat ng aming karumihan. Ganun din po sa lahat ng aming mga pagkukulang. Humihingi po kami ng tawad sa inyo. At nagpapasalamat po kami sa panibagong pagkakataon na kami po ay makalapit. Kami po ay nagpapasalamat sa patuloy na kalakasan at buhay na aming pong tinataglay. Salamat din po, Diyos, sa programang ito na kung saan binibigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagbahagi sa mga tagapakinig ng mga bagay na pwede po nilang i-consider, pwede po nilang pag-aralan, pwede po nilang saliksikin, at pwede po nilang i-apply sa kanilang mga buhay, sa kanilang mga negosyo, sa kanilang mga pamilya. Ang dalangin po namin ni Partner Aida, samahan niyo po kami at gabayan niyo po kami sa aming mga pag-uusapan na ibabahagi po namin sa aming mga tagapakinig. Nawa po ito ay magamit nyo upang makatulong sa kanila kung ano man po ang pinagdaraanan nila sa kanilang mga personal na buhay, ganun din po sa kanilang mga negosyo. Lord, maraming salamat po muli. Dalangin po namin ito sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. And amen. Salamat, Coach Mel. Salamat, Coach Mel, sa iyong very napaka-meaty, napakalaman na opening prayer para sa ating mga Kabuhay Metro. So, sige po. So, after na ating opening prayer, narito naman po ang ating Food for the Soul. Food for the Soul. Mga natatanging paalala at gabay ng may kapal. Food for the Soul. Attention mga Kabuhay Metro, ito po ikukwento ko sa inyo ay babasahin ko mula sa Our Daily Bread at ang title po nito ay Kwento Tungkol kay Jesus. Madalas akong pumunta noon sa Silid Aklatan. Minsan habang pinagmamasdan ko ang mga libro sa lagayan, naisip ko na kaya ko basahin ang lahat ng iyon. Hindi ko naman iyon nagawa dahil laging may dumarating na mga bagong libro. Kung nabubuhay pa si Apostol Juan sa panahon ngayon, marahil mamamangha siya sa dami ng librong makikita niya. Sulat kamay lang kasi sa nakarolyong papel ang mga isinulat niyang mga aklat sa bagong tipan. Ito ay ang aklat ng Juan, unang Juan, ikalawang Juan, ikatlong Juan at pahayag. Inudyukan si Juan ng banal na espiritu na isulat ang lahat ng tungkol sa buhay at paglilingkod ni Jesus na nasaksihan niya.
Yan po ay sa unang Juan, Kapitulo 1, talata 1 hanggang 40. Pero kakaunti lamang ang naisulat ni Juan. Sinabi niya na kung isusulat ang lahat ng mga ginawa ni Jesus, hindi magkakasya sa buong mundo ang lahat ng aklat na maisusulat ni Juan. Yan po ay nasa Juan, Kapitulo 21, talata 25. Hanggang ngayon, mga kabuhay metro, ay totoo pa rin ang sinasabi ni Juan tungkol kay Jesus. Kahit gaano pa karami ang mga librong isinulat para kay Jesus, hindi magkakasya sa mga silid-aklatan sa buong mundo ang lahat ng kwento tungkol sa pag-ibig at kagandahang loob ni Jesus. May kanya-kanya rin tayong karanasan tungkol sa katapatan at pag-ibig ni Jesus na maaari nating ipagpasalamat at ikwento sa iba. Patuloy natin itong ipahayag. Yan nga po ay nasa Salmo 89, talata 1. So yun nga po, kagaya ng aming ikinukwento kanina ni partner Mel, yun po, yung mga kwento namin na yun, hindi po para ipagmalaki o i-boast yung aming mga sarili, kundi yun po ang aming ikinukwento doon ay yung epekto sa aming buhay ng pagkakaroon ng may Jesus. Pagkakaroon ng may Jesus na hindi po lip service. Yung totoo nating isinasabuhay, yung may Jesus. Yung makikita po sa ating salita, sa ating gawa, at basta makikita po sa ating pagkatao. At alam niyo po, doon nga sa aming nararanasan, alam niyo po, pagka talaga palang inuna natin ang Panginoon, hindi tayo mapipigilin kasi kung yun yung ipinapasok natin sa ating mga sarili, talagang mag-aapaw po siya. And gusto ko lang, Coach Mel, na samantalahin ito. Ito, ako, natuwa. Meron ako 1 minute na pamangkin ng isang listener at maghe-hello na nga pala ako. Hello, Tita Lam Kabanban ng Kabuyaw, Laguna. At ayan, yung kanyang pamangkin na si Miss Maine Kiliano, natuwa naman ako. At syempre, glory to God. To God be the glory. Sabi niya, mas excited po si Tita makinig ng program niyo bukas. Nung na-meet ko po kayo, malaki ang na-impart niyo po sa akin na good vibes. Pero alam mo ba yan, Coach Mel? Wala naman akong sinabi sa kanyang mga but I don't know kung wala akong malalalim na na-share kasi nag-meet lang naman kami sa isang harapan, gabi na nga yun. Pero nashock ako dito sa kanyang message sa akin. So, pero yun, yung mga binitawan ko lang namang salita, yung talagang galing sa aking kalooban. Kasi sabi ko, yun. So, wala. Gusto ko lang pasalamatan. At syempre, ang pasasalamat nga ay, syempre, ang papuri ay palaging sa Panginoon kay Jesus. Kung ano man yung nakikita sa akin ng mga tao. Ayun. Alam mo, partner, kasi yan ay palatandaan o vital sign. O, di ba? Ginagamit natin yung salitang vital metrics, vital signs. Yan naman yung palatandaan ng mga lagi mong sinasabi habang ikaw ay nasa ere. Kasi yan parang it's a natural byproduct. Kasi maaaring sa'yo wala lang, natural mo lang yun. Pero siyempre merong mga ibang tao na pag nakausap ka na, nakita, na-observe nila yon, napapansin natin yon na merong kakaiba, either malungkot, masaya, maganda, o pangit na aura ang iyong naipakikita. So, yun na yun. Nagsasalita yung mismong pagkatao doon sa kausap mo. Kaya hindi niya mapigilan siguro na sabihin yung gusto niyang sabihin. Oo nga, ayun. So nagulat ako doon. So yun po, again, ang gusto po naming iangat sa kwento na ito ay si Jesus. At yun nga po,
kaugnay ng kwento na binasa ko po sa inyo at yung mismong personal na karanasan ko, ito po yung buod nun. Maikwento na po natin ang tungkol sa pag-ibig at kagandahang loob ni Jesus sa pamamagitan ng ating buhay. Kaya nga alam mo, partner, ngayon, every time na nai-invite ako ng iba't ibang mga organization to be, na maging part ng kanilang mga organization, and nagugulat din ako kasi yun, maraming, pero sabi ko, well, mahirap talaga, di ba? Parang, kasi yung kalakaran, di ba? But, ngayon, talagang yung accountability ko, dahil nga ako ay nag-aaral ng salita ng Diyos, nagbabahagi, kailangan talaga makita sa akin. Kaya every time na may nag-invite sa akin, palagi kong, sabi ko, kailangan ang basihan natin dito, ang foundation, ay yung ating spiritual na buhay. Kasi kung kaya nyo ako na-meet, kaya nyo ako ini-invite, kasi malinaw na sa akin yung mission ko, yung calling ko eh. So, kailangan maipakita ko yon at kailangan maibahagi ko yon. Kung ano man yung naranasan ko, yung ginawang pagtatransform sa akin ni Jesus, partner. Yes. Ano yan eh, yung sinasabi natin na pagiging salt and light. Yeah. So, sabihin, nakikita yung liwanag na yun at hindi mo mapipigilan yung mga tao na magkomento, lalo pa kung very, very glaring sa kanila yung nakikita nilang evidence noong mga sinasabi mo. Ayan. So, sige, Coach Mel. So, yan po ang ating hopefully na-encourage po namin kayo, na-enlighten. At yun nga po, ang aming tanging layunin ay maipakilala at maipadama sa inyo, masabi, maipaliwanag kung ano po talaga ang mararanasan nating buhay once na sinuko na po natin ang ating buhay, pinamaneho na natin kay Jesus yan, yung will na niya ang nasusunod at hindi na natin will. So, ayun, sana po sa patuloy niyong pakikinig na aming mga kwento dito sa programang Buhay Metro ay, ayun nga, manatili po sa inyong mga isipan yan at pagsikapan na mai-apply nga po yung paggawa ninyo kay Jesus bilang Lord and Savior. So, yan po muna ang aming Food for the Soul sa araw na ito ng Monday. Siyempre, Coach Mel, ang ating topic for today ay employee engagement. Ayan. So, employee engagement po ha. Kaya tutok na kahit wala po kayong negosyo. Pero kung kayo po may negosyo, mas lalo po kayong makinig para kahit pa paano meron po kayong mapulot na mga bagong kaalaman. Okay? Babalik po kami. Huwag kayong aalis. Promise, walang tulugan. Metro. Deals happen only at Isuzu Gen Cars. Isuzu Gen Cars, after sales quality service. Isuzu Gen Cars, expert mechanics to deal with your car problems. Isuzu Gen Cars, the trusted name for Isuzu car dealership. Isuzu Gen Cars dealership are Isuzu Makati, Isuzu Batangas, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, Isuzu Naga, Isuzu Batangas City, and Isuzu Santa Rosa. Gen Cars Incorporated, 40 years of sales and service excellence. Check out the all-new Isuzu MUX RC4E diesel engine to the nearest Isuzu Gen Cars dealership. For more details, visit and like our Facebook page to get the latest events and happenings. For men my age, bilang pangangatawan ang dapat inaalagaan to be truly healthy, kailangan tutok ka rin sa panloob na kalusugan. Kaya ako, alagang Prostament, a herbal dietary supplement for prostate. Iba na ang maalaga. Prostament, the natural dietary supplement for prostate health. Mahalagang paalala, ang Prostament ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas, mas pinakihinggan ng buong bansa. DWIZ 882.
maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882, mapapakinggan worldwide. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong Kamaynilaan upang mayatid ang mga latest na kaganapan, mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Budget ng UP para sa taong 2021 mabilis daw nakalusot sa Senate Committee on Finance. Detalye ng balita mula kay Patrol 19, Cel Ortega Bueno. Matapos maipresenta ang panukalang budget ng Office of the President na nagkakahalaga ng 8.23 billion pesos, mabilis itong naaprubahan sa Senate Subcommittee on Finance. Naaprubahan din ang panukalang 715.6 million para sa Presidential Management Staff o PMS na nagbibigay ng assistance sa tanggapan ng Pangulo. Walang sinumang senador ang nag-usisa o nagtanong sa panukalang budget ng Office of the President at ahensya na nakapailalim din. Executive Secretary Salvador Medialdea ang nagharap ng panukalang budget ng tanggapan ng Pangulo at si Senator Bongo ang Vice Chairman ng subcommittee na duminig sa proposed budget ng Office of the President, habang Senator Sani Angara ang nagmosyon na aprubahan na dahil tradisyon na daw na mabilis ang pagdinig ng Senado sa panukalang budget ng Office of the President at ng Presidential Management Staff. Sa pagdinig, inihayag ni Senator Go na hinilinya kay Pangulong Duterte na sertipikahan na urgent ang panukalang 2021 national budget para hindi manganib na ito'y maging reenacted. Sinabi naman ni Medialdea na kahit pa umagahin at pagtutulungan ng Senado at ng Ehekutibo na maipasa ang panukalang budget bago matapos ang taon. Pero sa Patrol 19, Cel Ortega Bueno, nagulat sa impilang metodong nakal sa DWIZ. Nadala 60% ng healthcare workers pumanaw ayon sa DOH. Detalye ng balita mula kay Patrol 5 ay Pangko. Inumpirma ng Department of Health na umabot na sa 63 ang mga healthcare workers na pumanaw dahil sa COVID-19 sa bansa. Sa bilang na ito ay 41 o 65% ang edad na nasa 50 pataas, kung saan 38 o 60% ang lalaki. Ang 34 o 54% dito ay nakaranas ng sabay-sabay na sakit o kondisyon. Nasawi mula Marso hanggang Mayo ang 24, 88%. Sa 27 nasawi mula sa mga physician o doctors, kung saan 20 ang lalaki, habang 7 naman ang babaeng doktor na nasa edad 35 hanggang 89. Nasa 11 o 65% naman mula sa 17 pumanaw sa mga nurse ang namatay ng June hanggang September. Ayon sa DOH, ang karaniwang age group ay nasa edad na 60 hanggang 69 years old. Nasa 1.5% naman ang case fatality rate na karamihan sa ninang pagkamatay ay cardiac, kidney at prostate problems. It is patrol number 5 ay pangkunabulan sa implementad ng lakas DWIC. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po, si Judith Estrada Larino. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan, inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Ang may plano sa buhay, may mararating na ginhawa, maghanap ng
For real, for all time, fortune. More than a friend, fortune general. Worth hanging on to. Fortune General Insurance Corporation, serving you for over 50 years. Narito na ang Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampok ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita, napapanahong issue, may init na opinyon at komentaryo. Kaya bumili na, mag-subscribe at magbasa ng Filipino Mirror na umasenso sa pagnenegosyo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Ang oras, 2:40. At ngayon, balikan natin si Aida Gonzalez sa Buhay Metro. Bago ko lang tawagin si Coach Mel, dagdagan ko lang po ang paalala sa inyo. Eto, attention sa mga, matindi ang cholesterol. Eto, bakit ba ang mga Pinoy masarap magkwentuhan lagi kapag may chibugan? Lalo na po yung mga mahihilig sa taba. Alam niyo po, ang sobra niyan, yan po ay nagiging bad cholesterol. So, ang resulta, tataas po ang presyon at magkakaroon ng sakit sa puso at posible pang ma-stroke. Kaya ito po ang payo sa inyo. Bukod po sa tamang diet at regular exercise, ugaliin niyo pong uminom ng Polinol. Polinol, ito po ay may natural na compound na polycosanol. Iyan po ay galing sa balat ng tubo na makakatulong para mapababa ang ating cholesterol. Polinol. Mabibili po sa Mercury Drug at sa iba pang kilalang butika. Kung kayo po may tanong, mag-text sa 0999-486-2902. The Great Game of Business, Metro Edition. Tatalakay sa mga usaping panghanap buhay, mga bagong paraan at oportunidad para sa pag-unlad, mga dapat mapatid sa pagninegosyo na pangarap ng lahat. The Great Game of Business, Metro Edition. Coach Mel, ayan, mag-share na tayo nung para naman sa usapang negosyo. Go ahead, Coach. Okay, so kagaya ng nabanggit natin kanina, ang ating topic ngayon ay yung tinatawag na employee engagement. Kasi nung mga nakaraan natin, pinag-usapan natin, di ba, yung mga vital metrics, yung mga critical numbers, tapos sabi natin yung workplace leadership. Tapos ngayon, napunta tayo sa employee engagement. Ano bang ibig sabihin nitong employee engagement? Una, i-define muna natin na pag sinabi nating employee engagement, ito yung team member na kung saan ay mayroong tinatawag na fully committed attitude towards the organization's mission, culture, reputation, and team. Kasama na dyan yung purpose, yung goals and objectives, and even the core values ng company. Siya ay fully committed kung ano man yung mga bagay na yun na is met ng buong kumpanya o ng buong organization. Iyon ang tinatawag na engaged member of the organization. O yan yung tinatawag natin na employee engagement. Sanay kasi tayo, partner, di ba, na karamihan, kapag nabigyan mo ng isang posisyon, bawa sa isang kumpanya, lalo pat doon sa medyo mababang posisyon, ang karaniwang nagiging pananaw ay yung mga bagay na para lang sa mga leaders ng organization, hindi na nila yun pakikialaman. Parang hindi namin alam yan, bahala na sila dyan, yung mga leaders. Kami, gagawin lang namin trabaho namin dito from 8 to 5, o kung minsan may overtime pa, tapos mag-iintay lang ako ng insenas katapusan, yun na yun.
Pero dito, ang sinasabi natin sa The Great Game of Business, napakahalaga ng employee engagement. Bakit? Kasi yung mga vital metrics, hindi mo naman yun mapapakinabangan kung hindi ginagawa ng bawat isang employee ng organization. Yung lahat ng daily task, output ng bawat isa, nire-record, nagiging data na basihan ng lahat ng decision na gagawin ng organization. Hindi ito katulad ng ibang company na ang nagde-decide lang ay yung pinaka-leader o yung pinaka-presidente or CEO or managing director or owner. Lumabas na tayo doon sa area na yun. Tayo ngayon, as tinatawag nating open book management system, na ang lahat ng empleyado at may-ari ay sama-sama sa pagtingin sa numero at kung ano ang kanilang mga gagawin upang ang mga numero tumaas ay dapat pataasin at ang mga numero na dapat bumaba ay dapat bababain. Iyan yung employee engagement na binabanggit natin under the GGOB system. Dahil ang paniniwala natin, ito ay makakatulong upang bumilis ang pag-achieve ng kumpanya kung ano man ang mga na misyon, na goals and objectives, na purpose ng company. Employee engagement. Yan muna yung gusto kong banggitin, partner Aida. At gusto ko marinig ano naman ang iyong comment or question. Oo, pero may mga posibleng may nakikinig sa atin na yes. Ginagawa na naman namin yung yung siyempre sa understanding nila, ginagawa na yung employee engagement. Nagkakaroon kami ng consultation, tapos may mga regular meeting. Hindi pa ba yun enough? Yan, maganda yung binanggit mo. Tama po. Pero ito ngayon ang big difference, partner Aida. Sa GGOB system, walang boss, walang manager, kundi coaches and players. So, kailangan, when we say employee engagement, hindi pwedeng yung leader lang ang palaging nasusunod. Hindi yung leader lang ang mag-a-analyze, hindi yung leader lang ang magdidesisyon. Ito ay desisyon ng buong team. Talaga, yung may-ari at saka yung worker doon sa production, pareho lang. Yan po yung kaibahan kasi may bosses yung mga empleyado na nandoon sa shop floor na nakakakita ng araw-araw niyang ginagawa, araw-araw niyang output. At kung meron ng problema doon, kailangan na ipaparating doon sa leaders para i-process ano ang susunod na hakbang. Again, ulitin ko, walang boss, kasi alam naman natin, di ba, pangkaraniwan sa isang kumpanya, lalo pat may-ari, yung darating ang may-ari, na-imagine mo to partner, darating ang may-ari, buksan ang gate, ilabas ang payong, at lagyan ng carpet ang may-ari. Sa great game of business, pinapatay o tinatanggal natin ang ganong klase ng culture, environment. Okay, so bakit? Napakahalaga kasi noon doon sa mga players. Imagine mo sa isang laro ng basketball na yung coach, imbis na nagko-coach, nag-uutos at sinaserve. Diba, ang sabi natin, eto partner, papasok na naman ang salita ng Diyos dito. Ang sabi sa Bible, if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Iyan ang klase ng leader na gusto natin nandito sa environment na kung saan hinihikayat natin ang empleyado na magkaroon ng engagement. May boses siya. Hindi siya natatakot magsalita. Bagkus yung leader mismo o yung owner, ang ginagamit kong halimbawa ay yung sa amin. Yung aming president
yung aming CEO at owner na si Mr. Melvin D, siya mismo ang nagsasabi nito. In fact, alam mo ba na sa araw-araw na meeting namin, meron kami tinatawag na penalty kapag na-late ka doon sa sinabing takdang oras. At nung minsan, na-late siya ng pasok sa Zoom meeting. Anong penalty niya? Mr. Melvin D, oo. Alam mo, dahil siya rin ang nag-set ng standard na may parusa, 50 na burpees ang ginawa niya. 50 At yun ay burpee. Alam mo yung burpee, yung parang nagpo-push up ka tapos nag-jumping jack? Akala ko sabihin, padala ng mga, magpa-deliver ng mga pizza sa mga, sa lahat ng attendees. May parusa talaga na ginawa niya. Siya ang unang-unang naparusahan. Talaga? Dahil na-late siya ng 1 minuto. Okay. So, ni-record niya yun, naka-video, tapos meron kaming usapan na ipo-push yan doon sa aming site para makita ano ang tinuturo namin. Kaming mga leaders ay merong malaking accountability. Hindi kami nandito bilang Panginoon. Hindi kami ang sinaserve. Kami bilang mga leaders ang pangunahing taga-serve sa lahat ng employee ng organization. Kasi yun yung gusto nating maging kaibahan ng COB, the great game of business. Because, di ba tinuturuan natin ang bawat isa, narinig mo na rin ito. You should think, you should act, and feel like an owner. Yes. So, kung ang owner ay mukhang boss, laging sineserve, paano yun? Di ang empleyado, ganun din ang gagawin. Acting like a boss. Yan yung binabasag natin na sistema because we believe na sa isang healthy organization, yung totoong healthy organization, lahat ay may boses. At pag sinasabi natin na teamwork, yung coach, siya yung nagko-coach, siya yung nagtuturo, hindi siya ang gumagawa. Ang naglalaro ay yung mga players at ang coach, nagko-coach. Nakakita ka ba ng, sa bagay, meron na yan yung playing coach na tinatawag. Pero that's, parang exemption to the rule. Di ba, kalimitan ng coach talaga, nasa sideline. At ang naglalaro, ang mga players talaga. So, kung gusto mo